ang bagong news online TV ng bagong milenyo. Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Lubhang nakakabahala ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Hindi po biro ang laban na ating kinakaharap sa kasalukuyan. Marami ng mga frontliners na nagsakripisyo ng kanilang buhay. Mailaban lang ang kaligtasan ng nakararami. May bakunang dumating sa ating bansa ngayon na pandagdag proteksyon. Upang maitaas ang ating kaligtasan, inuna ng gobyerno. Nabigyan po na ang ating mga healthcare worker na unang lumalaban at patuloy na nagsasakripisyo para sa ating bayan. Kasama din ang ating mga senior citizens. Kasalukuyang inaantay natin ang pagdating ng mga bakuna. Kaya naman, hinihikayat namin ang bawat isa sa inyo na patuloy sundin ang BIDA behavior. B. Bawal ang walang face mask at walang face shield. I. Isanitize ang kamay. Iwasan ang kulob na lugar. Dumistansya ng 1 metro at limitahin ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang totoong impormasyon. Sundin ang totoong impormasyon, hindi ang fake news. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. Sa pagdating ng ating mga bakuna, huwag mag-aptubili. Ito ay ligtas at epektibo. Ito ay libre at para sa lahat. magpabakuna para sa kaligtasan mo at kaligtasan ng iyong pamilya. Be wise, get immunized. I love you all. Tara, magpapakuna. Hanap mo ba ay unwind ventures? Tara nang mamangha sa mga tanawin. Ano man ang iyong travel goals? Dadalhin namin kayo sa unwind ventures at saya. Dito lang sa Wow Biyahe. Kaya wow, di ba? Abangan dito lang sa Millennial Online TV. Ikaw ba'y nag-iisa? Nalulungkot? Dahil iniwan at ipinagpalit? Niloko ng iyong minamahal? Kung ngayon, i-type sa inyong mga cellphone, Facebook o YouTube man ang Millennial Online TV. Dahil nasa Millennial Online TV na ang online haralista ng bagong milenyo, si Randel Villados. Naninigas ang aking katawan kapag umikot ang plaka. At haharanahin kayo ni Randel ng iba't ibang awitin para maibsan ang inyong inip at kalungkutan kahit nasaan man kayo. Hanggang sa tumanda. Come on! Kung tayo'y matanda na,
Sana'y di tayo magbago. At pwede rin kayong makiduet kay Randel tuwing Sabado ng hapon. Tutok na! Tawag na mga milenyo! Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking gil. Barangay, pangunahing unit ng pamahalaan lokal kung saan dito pinag-uusapan ang bawat sinalog ng mga residente ng bawat barangay. Dito rin pinag-uusapan ng mga piling halal na opisyal na barangay ang mga proyekto para sa kanilang barangay. Kumustahin natin ang panunungkulan ni Kapitan dito sa Dama Barangay sa Millennial Online TV Worldwide, ang katropa ng bawat barangay. Ating tinatapos ang ating pagpupulong. Maraming salamat po sa inyong pagdalo at tapos na po ang ating session. Enjoy na po tayo. Now, Talakayin, rebisahin, opinyon, halawakin, aksyonan. Kasama si Rosel Lopez, ang inyong katropa. Dito lang sa Millennial Online TV. Ang katropa mo sa pagbabalita. Maganda hapon! Magandang hapon, Pilipinas! Natawa ko. Ang oras sa hudyat, alas 4:28 po ng hapon, Philippine Standard Time. At syempre po sa inyo na ang programang Tropa. At syempre ako pa rin ang inyong makakasama, makakasalamuha, makakajamming, magiging ka-TFC, ka-Dabber Cats, ka-Tropa, kasangga, Rosel Lopez. At syempre kasama natin sa technical side, si Joshua Sumulat, Baltao. Abay, kamusta na po yung ating mga Dabber Cats? Kayo'y nagpabakuna na ba? Kayo ba'y nagpa-booster na? Ako hindi pa ako nakakapagpa-booster dahil itong lately, abay ako'y sinipon at inubo. Kaya hindi muna ako nagpa-booster. Dahil alam ko parang delikado yung gano'n. So kailangan kondisyon ang katawan mo, malakas ang immune system bago ka magpaturok. Yun naman na sinasabi ng mga doktor, ng ating mga frontliners, hindi ka po pwedeng bakunahan. Katulad na may kakilala tayo na namatay after nung kanya second dose, kasi hindi niya sinabi siya pala ay umiinom ng alak, kaiinom lang ng alak, nagsisigarilyo pa. At the same time, ay mataas pala ang niya, na high blood pala siya. Ayun, hindi niya sinabi doon sa nagtuturo. Kaya tinurukan siya, ayun, after that, ayun, namatay. Siyempre, lalong ihina immune system mo kapag ikaw babakunahan Yung di ba sinasabi nila na kung anong immune system mo mahina at tinurukan ka nun, hihina. Ngayon, kailangan malakas. Ika nga, wala kang dinaramdam para hindi niya mapabagsak ang immune system ng katawan mo. Yan ang sinasabi natin. Dapat yung mga kababayan natin na magpapa-injection, magpapa-vaccine, sabihin nyo kung ano nararamdaman nyo. Sabihin nyo kung anong kondisyon ng katawan nyo, kung kayo may high blood, kayo may diabetes, diabetic. Sabihin nyo para alam kung dapat kayong i-vaccine o hindi. Well, anyway, at yun mga kaibigan, yan nga sinasabi natin dahil sa binabago na ng mga lumolobo ang bilang ng ating mga nagkakaroon ng COVID-19. Ito nga panibagong wave. Abay, mahirap po yan at dumadami at lumolobo ang bilang, kaya dapat po talaga magpabaksin na lahat. At the same time, yung namang napabaksin na ay kinakailangan po ay mag-booster na para mas protektado. Pero meron pa rin tayong mga kababayan na hindi ho naniniwala talaga sa vaccine kahit ano gawin natin. Well, kanya-kanya ho yan, wala tayong magagawa, talagang ganon.
Okay, at kamusta na ba ang lagay ng panahon mga kaibigan? Mamaya alamin natin sa DOST PAGASA kung ano ang lagay ng ating panahon dahil malamig pa eh. Malagay ko hindi pa natutunaw yung yelo doon sa China Sea. Tama ba? Nandun yung yelo eh. Siyempre, habang umiinit tsaka palang matutunaw yun. So kaya nakakaramdam pa rin tayo ng lamig sa madaling araw. Minsan kahit sa araw na matindi sikat ng araw, meron pa rin tayo nararamdaman lamig ng simoy ng hangin. Okay, at batiin muna natin yung ating mga tropa pips, yung ating mga Dower Cats na lagi nakatutok sa Millennial Online TV. Yung aking kumare na si Chris Torres, sabay panay po sa Facebook, nagpapaganda. Naglalagay pa ng eyebrow niya, ng lipstick niya, at sexy pa ang suot. Bay, talagang inaakit yung aking kumparing Leo. Para nga naman pag nakita ng paring Leo, pag uwi, siyempre maging sabik na sabik sa kanya. Ganun ba yan, Mare? Sipin nyo, nakita ko, nag-eyebrow, nagli-lipstick, naglagay pa ng panggano sa pilik mata, para pumilantik, Tapos, abay, nakasuot pa ng spaghetti ba tawag doon sa suot niyang damit. Abay, talagang inaakit yung aking kumparing Leo. Umuwi ka na, at si Mare Ando, nagpapaganda na. Okay, at binabati rin natin si Kuyang Dagar Rodrigo, buhat po sa lalawigan ng Rizal. Magandang hapon sa iyo, Kuyang Dagar. At yung ating katropa, yung ating kaibigan simpatiko na kagawad ng Barangay Tugatog, si Kagawad Sani Dadad Pineda, na kanina nakita kami ron. Siya galing sa opisina, kauwi niya lang, at ako naman ay nagpunta naman doon kaming kay Boss Ipe, nanahan doon sa SOG. Kung di ako nagkakamali, yung unit na yon nandoon sa detention, at dinalaw ko, tinatiran ko ng pagkain. Abay, maganda naman pala buhay nila ron. Isipin mo, may pagkain, may gwardya pa. Saan ka nakakita nun? Meron pa silang bantay. Sarap. Kaya si Boss Ipe, ayun, medyo pumuti ng konti. Pumuti na. Nandun, siyempre, hindi siya nasisinaga ng araw baka masira kutis, kaya nahandol lang siya sa loob. At may bantay pang mga pulis. Saan ka nakakita, masarap doon. Sipin mo, kumakain ka, natutulugan, at may bantay kang pulis pa. Saan ka pa? Di ba? Safety ka. Okay, mga kaibigan, alas 4:34 po ng hapon, Philippine Standard Time. Abay, kanina, yung ating kaibigan na si Demi Garcia ay nagkaroon po ng kaanuhan, kabanggaan doon sa may Sangandaan area, nagkaroon po siya ng vehicular accident na may nakabanggaan po na isang motorista din. Pero ang linchak na humuli po na pulis, abay hindi natin malaman kung marunong manghuli o hindi, Ito si Police Corporal pangalan nito, Police Corporal Romeo Anthony Gudgad, Gadgad ba? O Gudgad, ayan. Abang nangyari po, abay tinikitan po, yung mismong nagkaroon ng aksidente, yung Gudgad, si Police Corporal Gudgad na tatanga-tanga manghuli, Alam nyo, to si ay Police Corporal, kung ikaw ay hindi marunong, mag-seminar ka muna. Vehicular accident nga natural yon. Ang gagawin mo is kukunin mo yung kanilang lisensya, both parties, at dadalhin mo sa Traffic Bureau. Diyan po, sa Caloocan kasi po nangyari sa may Sangandaan area. Itong gagong police corporal na to, si Gudgad, ang ginawa, tinikitan ho pareho. Na hindi naman ho dapat. Ang dapat ho doon, kumpiskay niya muna ang lisensya, o kaya on the spot, tignan niya yung naging senaryo, gagawa ng sketch, kung paano nagkabanggaan, para ma-determine kung sino ang may kasalanan. Ganon ang ginagawa ng mga traffic officer, Pagdating sa mga traffic violations, ganon, yung mga traffic accident, pero itong si Police Corporal Gudgad, tatanga-tanga, napakabobong pulis, sabagay, corporal pa lang, hindi natin masisisi, dahil bagito pa lang. Pero alam mo, magtanong ka sa hepe mo, kung paano dapat mong gawin kapag ganong may mga banggaan. Ang dapat doon, unang-una, kung ayaw mong gumawa ng sketch, may cellphone ka, kunan mo ng cellphone, picturean mo. At tapos, parehas mo silang dadalhin doon sa traffic, sa inyong impounding. At ibablatter mo yung pangyayari,
Ganon ang SOP, ha? Police Corporal Good God na tatanga-tanga na bobo. Napakatanga mo, titikitan mo. Di syempre, paano ngayon yan, titikitan mo, magbabayad pa sila. Nagkaroon na nga na aksidente, nagkabanggaan na nga, pagagastusin mo pa kung di ka ba naman tanga. Napakabobo mo talaga, Police Corporal Good God. Mag-seminar ka nga muna sa happy mo. Boss Demi, alamin mo nga kung ano yung unit niyan doon sa traffic at para ma-interview natin. Tatanungin natin yung happy niya kung ano ang mga SOP pagdating sa mga batas trapiko. Kapag may ganyan mga aksidente, dapat ba tinitikitan yung both parties? Di ba? Dapat yan, ang alam ko, kukunin ang lisensya, dadali sa traffic, sa impounding, mag-iimbestiga, o kaya doon sa mismong crime scene, kukunan niya ng picture o gagawa niya ng sketch, no, para ma-determine kung sino ang may kasalanan doon sa nangyaring banggaan. Ganon ang SOP. Pero itong si Police Corporal Good God na tatanga-tanga, sa bagay hindi ko sinisisi, bobo, dahil Police Corporal pa lang, marami pang hindi alam to. Ika nga, marami pang kakainin bigas tong kupal na pulis na ito, no, natatanga-tanga na nasa traffic. Dapat dyan, bago ilagay muna ang pulis natin sa isang division, alam mo, traffic sector, dapat pinagse-seminar muna nila yan o pinag-i-schooling muna nila about sa mga traffic regulations, no? Sa mga traffic regulations. Baka mamaya, hindi pa dito alam yung mga traffic lights, mga signs, di ba? So, dapat alam niya. Ikaw ba, Police Corporal, alam mo ba ibig sabihin ng green? Doon sa stoplight, sa green, sa traffic light, alam mo ba ibig sabihin ng kulay green? O yung yellow, alam mo ibig sabihin. O yung red, baka hindi mo alam, bobo ka eh. Ha? Mag-seminar ka muna sa mga traffic rules and regulations. Alamin mo sa happy mo na, ano ba sir dapat kong gawin? May nakita ko nagbanggaan eh. Dapat ba tikitan ko na pareho? Magtanong ka muna sa happy mo. Tatanga-tanga ka eh. Sa bagay, Police Corporal ka pa lang, pero dapat ako, kung ikaw wala kang alam, dapat nagtatanong ka sa happy mo, sa superior mo. Hindi yung titira ka ng tira pasok. Titira ka ng spectacular, yung kung gusto mong gawin, gagawin mo. Napakatanga mo, Police Corporal Good God. Ha? At minsan, Demi, minsan siguro puntahan natin para ma-interview natin yung kanyang hepe sa traffic. Alam ko yung traffic dun eh. Alam ko yung opisina ng traffic sa Caloocan doon sa may likod na investigation. O kasi yung dating traffic chief doon ay kaibigan natin. Sige, pagkano puntahan natin. Para itatanong natin kung ano mga SOP pagdating sa ganyang mga violations. Tatanga-tanga to si Police Corporal Good God. Marami rin tayong mga naging kasama ron traffic dati. Hindi ko lang alam kung mga nahandong pa. Pero tayo sa kwento mo, itong si Police Corporal Good God, bobo. No? Sa sistemang ng pangyayari, tanga-tanga. Dapat yun, kinumpiska lisensya nyo ng pareho, dinala kayo sa traffic sector, nag-imbestiga. No? At gagawa siya ng sketch on the spot para makita kung sino ang merong kasalanan sa nangyaring bungguan. O kaya tinatamad siyang gumawa ng sketch, picturean niya sa cellphone niya. Di ba? O, yung ganun dapat ang gawin niya. Bobo to. Ayan, sabi sa atin ni Ma'am Lorna Buhalog Ligon, correct ka dyan, friend. O ayan, sabi niya ha. Ayan, netizen ang nagsasabi, correct. So ikaw, Corporal Good God, tanga ka, bobo ka. Di bale, kakausapin ko happy mo. I-interviewin natin yung happy mo para malaman natin kung anong tama. Ha? Malalaman natin kung anong tama. Okay, so yun. At yun, meron tayong isa na namang kapulisan na miyembro ng kapulisan na nakasay sa traffic, Caloocan traffic, na tatanga-tanga po. No? Meron na namang isang pulis na tanga. Dapat ito nagse-seminar po. Pupuntahan natin to. Kausapin natin yung hepe kung paano ang SOP dyan sa mga traffic na ganyan. Okay, alas 4:40 mga kaibigan. Ako, tumataas na naman ang presyon ko. Joshua, mamaya i-BP mo ako, Joshua. Tumataas ang BP ko, lalo na pagtatanga-tanga eh. At buti pa alamin muna natin sa DOST PAGASA, lagay ng panahon. Kung ano ba ang lagay, kung may bagyo ba, meron bang mga ITCC. Alamin natin sa DOST PAGASA. Panoorin po natin. Magandang umaga, narito na ang magiging lagay ng panahon. Ngayong araw, ikapito ng Enero, taong 2022 at sa susunod pang 3 araw.
Narito yung pinaka-latest na satellite animation mula sa ating Himawari satellite na nagpapakita ng mga kaulapan na nakakaapekto sa ating bansa sa kasalukuyan. Yung mga makakapal na madidilaw at mapapulang kaulapan nakikita sa inyong mga screen, yan yung mga thunderstorms, at dito lamang yan karamihan umiiral sa may southern portion ng Mindanao, habang mga maninipis hanggang sa katamtamang kapal na kaulapan na nakakaapekto sa malaking bahagi ng ating bansa. Sa kasalukuyan kasi, northeast monsoon o amihan ang siyang umiiral sa bahagi ng Hilagang Luzon. Easterlies naman o yung nagmumulang hangin sa dagat Pasipiko ang siyang umiiral sa nalalabing bahagi ng ating bansa. Dahil sa dalawang weather systems na ito, inaasahan na magiging maganda ang panahon sa malaking bahagi ng ating bansa. Sa bahagi ng Batanes, maulap ang kalangitan, may mga pagbugso ng hangin dala ng amihan, at inaasahan natin ng mga pag-ulan ay mahihina o mga pag-ambon lamang ang mararanasan. Sa ibang bahagi naman ng Northern Luzon, Ilocos Region yan, Cordillera at the rest of Cagayan Valley, magandang panahon, may mga dagliang pag-ulan o pag-ambon lamang, at may mga paminsanang pagbugso ng hangin lalo na sa mga lugar na malapit sa baybayin o di kaya naman ay mga nasa kabundukan. Sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, magiging maganda rin ang panahon, mga isolated rain showers o thunderstorms lamang ang inaasahan ngayong araw. Para sa range of temperature sa mga pangunahing lungsod, Metro Manila 21 hanggang 30 degrees Celsius tayo, sa Tagaytay City 21 hanggang 30 degrees Celsius din. Sa bahagi naman ng Baguio City 14 hanggang 20 degrees Celsius, habang sa mga nakatira sa Kabikulan, sa Legazpi 24 hanggang 31 degrees Celsius. Sa nalalabing bahagi ng ating bansa, sa Visayas yan at sa Mindanao, magiging maganda ang panahon sa pangkalahatan. Isolated rain showers o thunderstorms lamang ang inaasahan, at ang agwat ng temperatura sa mga major cities, sa Metro Cebu 25 hanggang 30 degrees Celsius, sa Metro Davao 25 hanggang 33 degrees Celsius, habang sa Zamboanga naman 24 hanggang 34 degrees Celsius. Sa mga babae naman natin na papalaot ngayong araw, may gale warning tayo nakataas sa mga dagat baybayin ng Batanes, Babuyan Islands at northern portion ng Ilocos Norte. Inaasahan kasing magiging maalon hanggang sa napakaalon ng karagatan sa mga lugar nito, maaaring umabot hanggang 4.5 meters ang taas ng pag-alon. Delikado yan sa gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat. Sa nalalabing bahagi naman ng Luzon at sa eastern seaboards ng Visayas at ng Mindanao, nananatili pa rin na katamtaman hanggang sa maalon ng karagatan. Bagamat walang gale warning na nakataas dito, iba yung pag-iingat sana ang pairalin ng ating mga kababayang papalaot sa mga lugar na yan. Hanggat makakaiwas na wag pumalaot ay wag na sana pumalaot kahit walang gale warning nakataas, dahil nga moderate to rough seas ang inaasahan natin sa nalalabing bahagi ng Luzon at sa eastern portion ng Visayas at ng Mindanao. Muli gale warning nakataas sa Batanes, Babuyan Islands at sa northern portion ng Ilocos Norte. Para naman sa magiging lagay ng panahon at antas ng temperatura sa mga pangunahing lungsod sa susunod pang 3 araw, sa Metro Manila magiging magandang panahon for the next 3 days. Inaasahang mula 21 hanggang 30 degrees Celsius ang range of temperatures mula Sabado hanggang Lunes. Sa mga pupunta naman ng Baguio City, 11 hanggang 22 degrees Celsius ang inaasahan nating range of temperature. Sa susunod na 3 araw, inaasahan na pinakamababa ang temperatura pagdating ng Lunes, dahil 11 hanggang 21 degrees Celsius ang ating inaasahan. Magandang panahon, mga dagliang pulupulong may hinang pag-ulan o pag-ambon lamang ang inaasahan. Sa Kabikulan naman, kagaya ng sa ibang bahagi ng ating bansa, magiging magandang panahon for the next 3 days. 23 hanggang 31 degrees Celsius ang range of daytime temperatures natin, at mga isolated rain showers o thunderstorms lamang ang inaasahan. Sa bahagi naman ng Visayas, Metro Cebu 24 hanggang 31 degrees Celsius ang inaasahan natin. Magiging maganda rin ang panahon mula Sabado hanggang Lunes. At sa mga kababayan natin sa Mindanao, sa Metro Davao, magiging maganda rin ang panahon, 24 hanggang 33 degrees Celsius ang ating daytime temperatures. Magiging maganda ang panahon, asahan lamang ang mga isolated rain showers o thunderstorms lalo na sa dakong hapon at gabi. Ang ating mga regional services division sa iba't ibang bahagi ng ating bansa, magpapalabas yan ng kaukulang mga thunderstorm advisories kapag namataan na sa ating mga radar network ang mga nasabing thunderstorms. Ipinapalabas natin yan sa ating mga social media accounts. Ang araw dito sa Kamaynilaan, sisikat yan 6:23 AM at lulubog naman ito mamayang hapon sa ganap na 5:42 PM. Para sa karagdagan at mas komprehensibong information tungkol sa ating panahon, lalo yung mga pinapalabas ng ating mga regional services divisions, bisitahin lamang ang ating mga social media accounts, particularly sa Facebook at sa Twitter. Mag-subscribe sa ating YouTube channel, DOST PAGASA Weather Report, at pumunta sa ating official website, bagong.pagasa.dost.gov.ph. At yan po ang latest weather update mula dito sa
Ayun, maraming salamat sa inyong pag-uulat, DOST PAGASA. Okay, at nanonood pala sa atin si Ma'am Deberly Imperial, no, na nasa Hong Kong. Doon daw po ay totally lockdown ba? Tama ba, Miss Deberly? Totally lockdown daw po ngayon sa Hong Kong, ano? About COVID-19 pa rin. At may bago pa, yung OMICRON, no? Kaya kita nyo doon, lockdown na. Maghintay kayo. Magna-lockdown din tayo. Ha? Okay, at ito po sabi sa atin ng ating netizen, no, na complainant, na dapat nga naman talaga inalamunan nito si Corporal Goodgad na tatanga-tangang pulis ng traffic Caloocan, ng Caloocan traffic, na hindi yung basta kinuha daw kagad yung lisensya at pareho daw silang tinikita nung nagkasagian. At ang katwiran nitong gagong pulis na si Goodgad, obstruction daw. Tanga ka talaga makaka-obstruct. Nagkabungguan nga Natural makaka-obstruct ng traffic. So ang dapat mong gawin, Police Corporal Tangambobong Goodgad, ang dapat mong gawin, alamin mo. At pagkatapos, kumpiskahin mo lisensya, pasunurin mo sa Traffic Bureau, doon sa Caloocan, tsaka mo iimbestigahan. Di ba? Ngayon, kung sino ang may diferensya doon at nalaman mo kung sino ang may kasalanan, yun ang titikitan mo. Napakabobo mo naman, pulis. Pulis ka pa naman, ano ka ba? Baka pinabili ka lang ng suka, nagbayad ka lang ng lisensya mo as pulis, o kaya naging pulis ka. Tatanga-tanga ka. Napakabobo mong pulis. Ang hirap ng buhay ngayon, basta ka maninikit ng ganun. Tingin mo ba mayroong pantutubos itong mga tinikitan mo, kundi ka ba naman bobot tanga? Di bale, malalaman ko rin kung sino ang pangalan ng hepe mo, ha? Corporal Goodgad ka na bobo. Para malaman mo, at pag nalaman natin kung sino ang hepe mo, doon, on the spot, doon tayo mag-usap-usap harapan, no? Para malaman mo kung taano SOP kapag kaganyang may mga traffic incident na ganyan. Napaka-bobong pulis nito. Kung sino man ang hepe ng Traffic Bureau dyan sa Caloocan, abay sir, itong tao mo si Police Corporal Goodgad, abay tatanga-tanga, no? Nagkaroon na isang traffic na banggaan, insidente, abay ginawa, tinikitan pareho yung involved. Di ba? So dapat yun, kunin niya yung lisensya, dalhin niya dyan sa Traffic Bureau, o kaya kunan niya ng picture para malaman niya, ma-determine kung sino ang may kasalanan. Hindi yung gano'n, di ba? Tatanga-tanga yung pulis mo, sir. Dati, mga katropa ko dyan, sina dating Police Master Sergeant PRRD Manapat, no? Tsaka yung pang ibang mga pulis dati dyan, mga taal na may mga Master Sergeant na, no? Sina Mejia ba yun, kung di ako nagkakamali, o Medriha. Hindi po ganyan. Itong mga rookie yung pulis, basta lang makapanghuli, pero hindi nila alam, katangahan yung ginagawa nila. Ay, nako Joshua, tumataas na naman ang presyon ko. At kunin mo yung gamot ko ron at saka i-BP mo ako mamaya, ha? Okay, alas 4:49 na mga kaibigan. Ako, ngayon po ay talaga na naman, ayan na naman, tumataas na naman ang bilang ng ating COVID cases, no? Ano ba ang dapat gawin? Ha? Nahihirapan na ang gobyerno natin, kaya nasasabi po na yung mga ayaw magpabaksin at lalabas ay arestuhin, no? Dahil po tayo magpabakuna ba? Ano ba problema? Di ba? Tapos gusto nyo magliliso kayo sa karsada. Mas madalingan tayo. May mga vaccine, tinatamaan pa Lalo pa yung kayong wala. Di ba? Mas madali yung kayong mahawahan ng sakit. Yun ang sinasabi ng ating presidente. No? Kaya nasasabi na yung ayaw magpabakuna at lalabas ng bayan, may arestuhin na. No? Huwag nang matigas ang ulo. At ngayon, nagbigay ng direktiba ang Pangulong Duterte sa mga barangay chairman na kausapin yung mga alam nilang hindi pa nababakuna, kumbinsihin, no, na magpabakuna, no? Siguro ko itong mga tinamanan lintik na to, pag sinabing magpabakuna ka lang, bibigyan kita 5,000, baka nangangatog to, baka nangunguna magpabakuna yung mga kumag na yan. O, kita mo katangahan mo, Police Corporal Goodgad, hindi mo kinuna ng picture yung mismong insidente ng banggaan. O paano mo ngayon i-determine doon kung sino may mali? Okay, kung di ka ba naman tatanga-tanga, sige Dem, siguro by Monday. O kaya kahit bukas siguro. Kung bukas libre ka ng pagdating mo, chat mo ako, tapos saglit tayo sa Caloocan, tingnan natin kung nandun yung hepe.
at ma-interview natin. Kasi yung dating chief nila ron, kakilala ko. Ngayon, siyempre, nagpalitan na yan, sigurado malaman natin, tapos schedule ko na interview. Okay, Dem, i-chat mo na lang ako bukas. Okay, so yun nga mga kaibigan, tungkol pa rin sa COVID-19, kaya po sinabi ng Pangulong Duterte yun na binigyan ng direktiba ang mga barangay chairman na yung kanilang kilala at alam nilang residente nila na hindi pa nagbabaksin, kumbinsihin na po, no? Itong mga tinamaan ng lintik na to, pag sinabi mo siguro dito, magpabaksin ka, bigyan kita 5,000. Baka nangangatugting tinamaan ng lintik ng mga to para magpabakuna Ha? Pero ngayon ayaw magpabakuna, di malaman kung bakit Tapos pag nagkasakit, pupunta sa chairman, pupunta sa mayor. Mayor, may COVID ako Wala akong kakainin ng pamilya ko gago ka. Kung ikaw nagpabakuna, hindi mangyayari yan. Yun yung may bakuna nga, tinatamaan Ikaw pang wala. Tapos, pag nagkasakit kayo, tinama kayo, lalapit kayo sa kapitan. Lalapit kayo sa mayor nyo, kung di ba naman kayo bobo. Well, ako mga kaibigan, at bago tayo magpakilala muna tayo, Joshua, at nakakapanginig ng laman ang mga nangyayari. At sa ating pagbabalik po ay tutunghayin natin mamaya yung ginawang Talk to the People ni Pangulong Rodrigo Duterte. Magpapakilala lang po kami. Pinaigting, pinalakas ang bagong news online TV ng bagong milenyo. Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Mga katropa, ako po si Randel Villados, ang online naranista ng bagong milenyo ng Millennial Online TV na nag-aanyaya sa inyo na makikanta, makisaya at tumutok sa lahat ng programa ng Millennial Online TV. I-type lamang sa inyong Facebook at YouTube ang Millennial Online TV. Nood na mga katropa! Ako inyong lingkod, Rosel Lopez, ang inyong katropa, ang inyong kabarangay dito sa Millennial Online TV. Abangan ang ating mga kaganapan dito sa ating bansa at abangan din ang panunungkol ni Kapitan sa ating dalaw barangay. Paano nyo kami mapapanood? I-type lamang sa inyong mga cellphone, sa inyong Facebook at YouTube, ang Millennial Online TV. Ano pa hinihintay nyo mga katropa? Like, subscribe, at share na. Okay mga katropa? Mga katropa, ako po si Gazi Sarip, ang inyong tagapaghatid ng balita sa bagong milenyo na nag-aanyaya sa inyo na tunghayan ang aking mga pag-uulat at tumutok sa lahat ng programa dito sa Millennial Online TV. I-type lamang sa inyong Facebook at YouTube ang Millennial Online TV. Nood na mga katropa! Pinaigting, pinalakas ang bagong news online TV ng bagong milenyo. Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Now, Talakayin, revisahin, opinyon, halawakin, aksyonan. Kasama si Rosel Lopez, ang inyong katropa, dito lang sa Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Okay mga kaibigan, alas 4:55 na po ng hapon, Philippine Standard Time. Muli nagbabalik pa rin tayo sa ating programang Tropa. Talakayin, revisahin, opinyon, palawakin, aksyonan, Tropa. Siyempre po ako pa rin ang inyong kasama, Kajaming, Kakosa, Rosel Lopez. At kasama pa rin natin sa technical side, si Joshua Baltao. At nanonood na sa atin si Kuyang Romel Martinez. Abay, Happy New Year, Kuyang Romel.
At syempre, yung lahat ng mga katropa nating LMT, mga licensed massage therapist, syempre, ayan, sa pangunguna po, nakita na natin si Kuya Romel Martinez, yung kanyang mga kasama, sina Sir Haji Crespo, Sir Jojo Revilla, Miss Jackie Lagpao Adahar, Ma'am Linda Villagonza, Miss Digna Kahulugan, at si Sir Jebren Sibug, sino pa ba? Ayan, yan po yung mga katropa natin na mga LMT. At nanonood din sa akin at sa atin yung aking Tio Eddie, no? Tio Eddie Edgardo Lopez, buhat po sa Siniluan dyan sa Laguna. Abay, Tio Eddie, at hindi pa nauuwi si Ricky, no? Basta pagka nauwit na, huwag ka mag-alala, no? Okay, ha? Hindi ka mawawalan. Ha, kita mo naman. Natawa si Tio Eddie, ha? Maraming salamat, Tio Eddie, ha? Maraming salamat. Okay mga kaibigan, 3 minutos na lang bago sumapit po ay kaliman ng hapon, Philippine Standard Time. Ngayon po mga kaibigan, tunghayan natin yung ginawang Talk to the People ng Pangulo Rodrigo Duterte kung saan meron siya mga kausap na bukod sa gabinete ay mga eksperto po about dito sa kinakaharap na natin na panibagong wave ng COVID-19 kung saan nga meron pong parang nakita ko doon, narinig ko na sinabi ng isang doktor na ang Omicron ay hindi naman ganong severe kapag nahawa ka. No? Yun nga lang, mabilis siyang makahawa. Pero hindi ka ganun kasibir kapag mahahawakan ka nito kung ikaw ay bakunada. Yun ay sabi nila. Malaman natin. Kaya panoorin po natin yung ginawang Talk to the People, yung pakikipag-usap ng Pangulong Duterte sa kanyang mga gabinete at sa mga eksperto tungkol pa rin dito sa COVID-19. So mga kaibigan, panoorin po natin. Para ipakita ang tunay na estado ng ating bansa, ilahad ang mga pinakabagong balita at pangyayari sa ating bayan. Ipaalam sa taong bayan ang katotohanan at ipaliwanag ang mga hakbang na ginagawa ng pamahalaan upang manatiling payapa at maiangat ang pamumuhay ng bawat Pilipino. Mula sa Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Mayor Rodrigo Roa Duterte, ito ang Talk to the People. Good evening, my countrymen. Alam mo, nagpatong yung problema natin ngayon. We will just have to deal with this rising cases of infections. Originally, it was COVID-19. Then it went to connect with the Delta. And then, ito ngayong bago, OMICRON. Tapos may reported cases of a new variant emerging in the countries of Europe, yung IHU, pati I think I don't know, I'm not sure, but I just heard it from the international networks. May bago corona. So, nagwala the microbes in the planet Earth is spreading like a wildfire. And we can only offer to our countrymen the best of the medical care that's around to enable us to
deal with the challenges every now and then. Pati yung screen mo, may COVID siguro. Humihingal. I see now, I don't see them, I see now. Can you fix it so that I'd be dealing with some of the guys in the panel. I would be requesting them to help give us the input. Pero sa bagay nandito sa akin, dito sa screen na malapit sa akin. So I will just read the rundown of the day's events. Then I would ask the task force yung sa ano kung ano ang it's the basic things. It's always medical care. Medical yan. So ang importante medicines. Aside from that, yung prevention of people na unvaccinated would go around, baka alam na nila, hindi nila alam mayroon na sila, and they would go around, and because they are not vaccinated, if they are also contaminated, they would spread the disease among his fellow men. Kaya some lawyers saying that we cannot restrain. Ako, measures, I said the ministrant functions, I repeat, of government is to come up with measures to protect the public interest, public health, public order, public safety, and blah, blah, blah. So, in the absence of a law, yung presidente is called upon to act. And because it is a national emergency, it is my position that we can restrain. And that I have ordered the barangay captains, because under the law, ang barangay captain can enforce all the laws of the land within his community. That's the long and short of being a person in authority. Lahat na batas, except those reserved for some sectors, agencies, and the president, lahat, they are mandated to enforce the laws of the land, all laws within their jurisdiction, except the exemptions that's reserved for some officials or agencies. That is my position, and I continue to, I'm now giving orders to the barangay captain to look for those persons who are not vaccinated and just would request them or order them, if you may, to stay put. And if he refuses, he goes out of the house and goes around in the community or maybe wherever magpunta, he can be restrained. And if he refuses, then the barangay captain, being a person of authority, is empowered now to arrest the recalcitrant persons. That is in addition to the police power, the agents of a person in authority. Yun ang ano. And a person in authority, the barangay captain, can also mobilize civilians and adopt them as give them the task officially, probably written, and that converts their status from being a civilian but also a person in authority called upon to assist the persons in authority. They now become agents of a person in authority. That is my position. Bahala ng, they can file cases. I'd be happy to answer.
Sabi ko na, meron naman akong kaso sa ICC, di ipatong na ninyo para isang sagutan na lang pagdating ng panahon. But as I hate to say this word, pero these words, being the president, ultimately, I am responsible for the safety and well-being of every Filipino. And that is why my orders are to restrain them. Hindi naman kaagad arestuhin. Pakiusap lang. Hindi ka nagpabakuna, then you put everybody in jeopardy. You go out, you get contaminated, dalhin mo. Ngayon, por pamilya, por bahay ang contamination. Let me just read the report of this is a collected or called from the report, different reports from government. I speak to you tonight with much concern over the rising cases of new COVID-19 in the Philippines, particularly in the National Capital Region. From around 5,400 new cases on January 4, please, I repeat, from around 5,400 new cases on January 4, it went to more than 17,200 by the January 6. More than tripled in just a period of 2 days. That is how the problem is galloping in our community, in our country, and in the world. So, meanwhile, another variant has also been reported in the so-called IHU variant, which was first detected in France last November. May dadating rin ito, whether we like it or not, dadating to. And because we cannot, when a Filipino comes home, you cannot bar him from going back to his country. That's ridiculous. So we might come up with a more stricter. Total, nandiyan naman yung mga police. Nagbigay naman si Secretary Anyo. That should give us the guarantee that there would be no more violations of that nature. Pero yung papauwi, total, mayroon mang meron man ng yung swabing pati the mandatory, I think, of being in the quarantine houses, the hotels. I commiserate with the problem of the hotel. I know that they really want to enforce the law also. But I said, when it comes to squabble, their powers are very limited kasi civilian. The police would be in a more a potent deterrent from persons who do not want to honor the law. Meanwhile, another variant has also been reported in the so-called corona. Mahirap to. To provide us with more insight of these developments, may we now ask our expert resource persons to further enlighten us about the threat of Omicron as well as this other new IHU variant. Almost all of us here dito sa aming in this camp, walang marunong dito. We can only listen to you. We cannot even offer even the smallest thing about how to control or how to treat these coming variants in addition to what we are suffering now. I would like to call again, alam mo sir,
we would like to spare you from spending so much time. But ikaw yung one of the persons or medical persons relied upon the government to give us what should we do? How should we treat this? There are already implemented programs. But if there is something that we can offer in addition, we would be happy to hear from Dr. Edsel Salvania, member of the Technical Advisory Group for COVID-19 and infectious disease expert. Dr. Salvania, you have the floor. Good afternoon, Mr. President. Good afternoon to the cabinet members and to my fellow resource persons. May I have my slides up, please? Presenter. All right, Mr. President. So I'm just going to give a quick briefing about IHU and the latest also on Omicron po. Next slide, please. Next slide. What's happened with the technical guys? Ayan. So yung IHU po kasi, this is not an official variant of concern or even an official variant of interest. Ang World Health Organization po ang nagsasabi, ang nagde-designate ng variants of concern and variants of interest. IHU is the name of an institute in France po that described this particular lineage of the virus. And the WHO has already been monitoring this since November of last year. Ito po yung lineage na B.1.640. At so far, marami po siyang mutations, pero wala naman siyang pinapakitang parang survival advantage or immune evasion na nakikita natin sa Delta or sa Omicron. It's a variant that is being monitored, but it is not yet as concerning as Omicron or Delta or even the other ones po, like yung Alpha, Beta at Gamma. So ito po ang release ng WHO. Ang sinabi po nila, it is not a threat at this time. So it is something that we are monitoring. And even the people who wrote the paper from IHU, ang sabi nila, it is too early to speculate on the virological, epidemiologic, or clinical features of this IHU variant. So the bottom line po, Mr. President, is we will continue to monitor this po. But right now, I think our attention really has to be on Delta and Omicron because this is really wreaking havoc all over the world. Next slide, please. I think that's the back one. So in summary po for IHU, IHU is not a variant of concern. It is not exhibiting increased infectivity or immune evasion at this time. So gumagana po yung bakuna natin for this. WHO is monitoring it, pero hindi pa po siya VOI or VOC. It's designated as a VUM po. Actually, nanay niya yung designated na VUM, yung B.1.640. The thing to remember po is that yung mutations po natin, kahit madami pa yung mutations, they do not necessarily translate into immune evasion or more transmissibility. Kung naalala niyo po, Mr. President, yung P3 natin or Theta na describe una dito sa Pilipinas, dati po naging VOI yon, it was called Theta, tapos naging VUM, variant under monitoring, tapos natanggal na lang siya. Nakakatakot siya kung titingnan natin yung mutations niya, but it did not pan out. Actually, tinanggal na siya sa monitoring. So hopefully, ganito rin po yung mangyayari sa IHU. But of course, we have to continue to be vigilant kasi marami po talaga itong na-generate na variants, especially among people
who are not vaccinated. Yung mga hindi po bakunado, mas madaling mag-mutate po yung virus sa kanila. So in a way, if we vaccinate a lot of people, we are also preventing the emergence of these variants. So ang conclusion po ng WHO is that IHU is not a threat at this time. Next slide po. So just to update you, Mr. President, on Omicron, and we are getting more and more data about this, it really is more transmissible than Delta, particularly because yung vaccines na hahawa pa rin kahit fully vaccinated. Although our vaccines continue to work naman to decrease the risk of severe disease. It is less deadly compared to Delta. Nakita na po yan in comparing 500,000 people with Omicron and 500,000 people with Delta in the UK. You are 3 times less likely to get hospitalized with Omicron compared to Delta. And of course, that goes down even more kung bakunado po kayo. And the vaccines significantly still protect against severe disease. Giving boosters will add more protection. And vaccines also decrease infectiousness and risk of mutation. So if you're vaccinated, may chance na mahawa ka, pero most likely, magiging mild po yon. And even yung paghawa mo sa ibang tao, yung risk goes down kasi mas mababa po yung amount of virus that you release into the air. Next slide, please. So ito po yung naging curve po sa South Africa, yung sa Gauteng province nila. Nakita po natin, mataas yung number of cases, yan po yung sa December, mataas, pero yung admissions are not so high. And very, very reassuringly, the deaths are not following the rise in cases. Of course, pwede pang magdagdag yan, pero we don't expect it to be as bad as Delta. Kasi kung titingnan nyo po, yung graph before that, yung pagtaas po, kasama po yung hospitalizations at yung deaths, halos sumasabay sila. But for Omicron, kasama na rin the fact that there are some vaccinated people in Gauteng, hindi po talaga sumasabay yung death. So even if we're seeing many, many cases, basta mataas ang vaccination rate natin, we hope that the number of people who will end up in the hospital will remain relatively smaller and the number of people who will die will remain low. The problem is, yun nga, pati yung healthcare workers natin nagkakasakit eh. So, kailangan po talaga natin rin silang protektahan. Next slide, please. So, ito rin po yung pinakita sa ages, yung Omicron wave across the board po, whatever age, mas mababa po talaga yung risk that someone will end up in intensive care compared to Delta. So, it is not zero. So, meron pa rin talagang magkakasakit, magkakaroon ng severe, but it is about half that of Delta. So, in a way, that helps us because then yung healthcare capacity natin will hopefully, as long as maraming bakunado and we can keep infection rates under control, we may be able to cope. May laban po tayo as long as mataas ang vaccination rates. Next slide, please. So even in South Africa, sobrang taas po nung cases nila, but then it started to go down in a matter of about 4 weeks. So magpipik po talaga ito na mabilis. We expect na mabilis po talaga yung pag-akyat nung cases na nakikita po natin, but hopefully we follow the trend that happened in South Africa, very quickly bumaba rin. Dahil kung maraming bakunado, mauubusan rin ng hosts eventually itong Omicron. Ang problema po natin yung mga provinces na mababa pa ang vaccination rates, pag makaabot ang Omicron doon, baka sila ang magkaroon ng severe disease if mababa pa yung bakunado, especially among the vulnerable population. But here in Metro Manila, Mr. President, we are hopeful as long as we can keep our healthcare system open, that even if we see 20, 30, 40,000 cases in the next few days, as long as many of those are vaccinated, the stress on our healthcare system will be manageable po. Next slide, please. So how do we prevent Omicron? Our face masks, our face shields, physical distance, these still all work. Ang problema po kasi talaga, it's not 15 minutes na lang eh. Fleeting contact lang pwede kang mahawa from Omicron. It's very, very contagious.
and it spreads very fast. If it takes 5 days to get symptoms from Delta, it only takes 3 days to get symptoms from Omicron. So mabilis yung paghawa niya kasi when people have symptoms, mas nakakahawa sila. The treatment is the same for the most part. We are able to treat the most severe patients with the medications that we have. But it is also very important po na we have to keep our hospitals open. We have to prioritize the sickest of the sick. Kasi hanggang ngayon meron rin pong mild tsaka moderate na napupunta pa rin sa ospital, and that is crowding out people who really need to be in the hospital. So we hope that as long as maraming nabakunahan, we can actually take care of these people at home safely, because the risk of bad disease kung Omicron yan and fully vaccinated sila is very low. Parang sa flu lang po. So again, basta bakunado, kahit mahawa ng Omicron, chances are it's going to be mild. It's going to be like the cold or the flu. And as long as they are able to isolate as soon as possible para hindi sila makahawa sa ibang tao, we will hopefully be able to ride out the Omicron wave po. Next slide. So in summary po, ang Omicron po mukhang milder po talaga siya than Delta, which is good news. But the bad news is it is very transmissible. And then the good news is that the vaccines will prevent severe disease. They continue to work. And if you get Omicron and you are vaccinated, most likely mild lang po talaga. Even my own patients nakikita ko, nung nasa Delta po, pag meron po silang Delta, yung lungs po nila, sunog na sunog po talaga. Pero ngayon itong mga Omicron patients ko, lalo na yung fully vaccinated, napakalinis po ng lungs nila, and usually mild lang talaga yung disease. But of course, they still take up space in the hospital. So we really have to triage properly. Yung pagbo-boost po natin was a very good decision because the data is showing that boosting further protects against hospitalization and transmission. We have to protect our healthcare system. Marami pong healthcare workers po ngayon, Mr. President, ang nagkakasakit na even though mild naman yung nakukuha nila, it's still a strain on our healthcare system kasi wala ng nurses, wala ng doctors. Pati ako po ngayon, quarantined ako kasi may exposure po ako, although wala naman po akong sintomas and my last test po was negative naman, but I need to quarantine because na-expose po ako. So we expect very high numbers of infection, but if many of us are vaccinated, we will be okay po, Mr. President. Thank you very much. Salamat, Dr. Salvania. You know, just an observation. I was appalled to see on TV the other day that there are still thousands in Metro Manila lining up for the jobs. So kung ganito sila maybe they are willing but nagpo-procrastinate. That's a problem, procrastination. Marami pa talaga ang wala eh. So that would keep the barangay captains busy to personal. Kung wala na sila na ang mag-survey, just simply asking people if we are vaccinated. And if he gets the real truth about sa tao, then just request him to hair or para walang gulo, iwas tayo. We do not want trouble. We do not want to be imposed on you. Just stay so that we will all be safe. Yan lang naman eh. Talagang naataka ako na napakarami pala to ang wala pa. So hindi na lang hintayin kasi pag nagpatong-patong, pag nagtapatong COVID, at saka sumakay itong si Omicron pati si Delta, goodbye Philippines. This will be your, well, you can hardly survive kung it will attack yung lungs mo. I have heard a friend early on
na ano siya, nasabi ko na to sa inyo, but I will repeat it for those kasama ko sa motor. Tumawag siya, sabi niya, tulungan mo ako kasi hindi na ako, I can hardly breathe. Ang asawa niya sa ospital rin. So, sabi ko, nandiyan ka naman sa ospital. Maybe I can just also call their attention. Sabihin ko na pakidalian lang ang gamot kung meron para sa kanya at asawa niya. You know, it's very tragic. They have only one child, a daughter, pero malaki naman. The following day after he called me, ang asawa namatay. The day after, Bisaya ako, ang asawa kasi babae sa Bisaya. Bana is the husband. Namatay rin. So, kaawa ang tao talaga. So, hindi na ako nagtanong kung nakapagbakuna ka. Maaga pa yun, first week of the onset of the contamination of the city. Siya pa ang tinamaan. Kayong mga hindi pa, makiusap na lang ako sa iyo. Huwag na lang ito daanin sa galit-galit. May I just really earnestly request you to get your vaccine. Do not procrastinate. Sabihin mo bukas na. Because the bukas might be the day that will you start to die. Pag nagpatong na ito. Kasi wag kayong kindly tune in. Kung ayaw kayong marinig sa akin, okay lang. But listen to the experts. Because it will save us all. Alam mo, sabi nga ni Dr. Silvania, mapunta ka ng hospital. Ang hospital ngayon puno. So we are activating the places which we originally intended to be a hospital or extensions of hospital, yung Rizal Memorial Stadium, I think, and the others, gagawin na natin, prepare those places because this is really getting worse every day. It's very fast. Ang problema niyan, kung madapuan ka sa lahat at nagpatong yan and you get the original COVID-19, I do not think, kaya nga yung mask but you have to pardon me, I don't feel, tignan mo, ang boses ko, wala na. Huwag dumadating ang mask. Pero pag tanggalin ko ang mask, maganda na ang boses. Marignan na niyo ako. So, well, that's just an observation. May I call on, again, maistorbo ko kayo, Mr. John Wong, you may add something to what we are facing now. Dr. Wong, John. Good afternoon, Mr. President. Yes, good afternoon. I agree totally with Dr. Salvana. In the face of this Omicron, even though it's mild, and so far very few people have died, we need to reduce transmission, and we can do this by reducing mobility, reducing contact, encourage people to wear masks, but also to get people to test right away, when they're symptomatic. A lot of the infections are spreading, or a lot of the transmission is spreading because people are symptomatic, but they will do this before they get tested, all the while caring about their businesses. But most important of all, I think we need to vaccinate the rest of the population because a lot of the people in the hospitals now, both locally and
also globally, where in many of the countries with Omicron, a lot of the people in these hospitals are people without vaccination, not people who have been vaccinated but do not have boosters. So it's the unvaccinated, rather than the unboosted that we have to prioritize, especially the elderly. Thank you, Mr. President. Okay. Are you through, Dr. Wong? Yes, sir. Yes, Tapos Mr. ka na. President. Well, it was a good reminder for everybody. Ako kasi, I know that there is a problem. I know that it is progressing, it's getting worse every day. Now, ako kasi, by nature, pag may problema ako, kima-personal ko sa buhay ganito, I imagine the worst, how far it can go to make me unhappy and sad or afraid. Tapos, inaano ko talaga, what's the worst that can happen? Yun ang iniisip ko din. Slowly, I try to rationalize everything. Maybe I can do this, I can do that. Hanggang meron akong structural way of solving the problem. Dito kasi, because of the how fast it's going, we have to look at the problem on the worst case scenario. Total, kung preparation natin, tapos it will simmer down into something na hindi masyado, walang mawala sa atin eh. Ang problema, kung talagang bahay por bahay na ngayon eh. So, it affects all the members of the house or home. Ang problema, how do we meet this huge challenge? Kaya we have to activate yung mga facilities that were converted into parang extensions of the hospital. Now, isip ko kasi kulang talaga, as you have said, kulang tayo ng medical guys. This is just a suggestion. If it is not good, then just let it pass into from ear to ear. Yung mga, anong tawag ninyo, ma'am, yung doktor, yung mag-graduate na, yung naghihintay na ng results ng o basta yung tapos na. Maybe they can help this country, their country, his country, her country, by volunteering to assist us kung gusto lang nila. Total, they have the knowledge of how to protect themselves. At least the barest minimum that they can do to protect them, maybe they can help us by volunteering, or baka may naman to, baka they would want to, sabihin na natin pagod kasi pamasahe, if they have their own transportation vehicle, private, gagastos rin sila ng gasolina. We will just, hindi naman token, but yung sweldo ng gobyerno, it's good for 8 hours. Magkano nga ang sweldo ng isang nurse? Magkano ba ang going rate ng nurses? Wala ako, but Secretary Duque can find out. Well, yes, Mr. President. How much did you pay for those guys who volunteered dito?
Sir, binibigyan lang natin sila ng stipend. What you're referring to are the postgraduate interns waiting for the results of their board exams. So they are being asked by the hospitals where they finished their internship to help, to volunteer. So meron na po tayong programang ganon na nakakatulong po sila on top of our regular human resource for health. And we also have an augmentation program, Mr. President. So if hospitals are overwhelmed in Metro Manila, as an example, because of the very high cases, we deploy and augment our healthcare workers from the Visayas and Mindanao and from the neighboring Luzon DOH hospitals to help, especially when they're coming from areas with low cases, low number of cases. So we are also putting together, and which we have done before as per your instruction, yung augmentation from the Philippine National Police as well as the Armed Forces of the Philippines. So we are making sure that all available healthcare professionals will be on deck and prepare for the worst case scenario. Tama po kayo, sir. We really have to prepare for the worst case scenario. And that is exactly what we have started to do, Mr. President. Ay, sir, kasi inimbita ko ang armed forces. I wanted to talk to them, pati ang police. Be a business for the military and the police to maintain order and help the civilians. Whatever. Sarado ang mga hospital. They are refusing new admissions kasi it can become there might be some, alam mo na, we want to help, and if you just can wait, we will mobilize all persons. Pero kung maggrabe ito na lahat tinamaan, bahay por bahay, hindi sabihin nag-martial law. No, not that. The military has to sacrifice. Kunin nila yung kung saan nila dalhin o police. You know, that's hindi lang kasi nakaintindi ang publiko ng role ng military pati police. Lahat ng natin, bagyo, landslide, sunog o riots, it's always the police and the military. Lahat yan nila. If there is to be dug sa landslide, police yan. Ang police kasi, pag sinabi maghukay ka dyan ng patay, they not say no. That's the reason why hindi ko naman love the military and the police. I'm just kind of I treat myself as one of them para maintindihan. I think like in military, because I have dealt with them over a period of time, and the police because they were under me when I was mayor. Nakukuha ko yung nila. So ito yung mga tao na sabihin mo na gawain mo yan. Yan ang... So they should prepare for that eventuality. You know, pagdala ng at least the barest minimum na if you want the maximum protection, you can use a double mask or something. Maybe spray yourself with meron dyan mga bago. Sprayhan mo lang yung sarili mo para kung madapo. Mahirap kasi nandito kasi mayroon dito kanina na madapuan ka lang. I cannot understand na dapo na
physical contact o handshake o baka lahat na yan. So contactless, less ang contact, the better. We are not in the same league with other countries. America is suffering, nearing a million mark sa nagkasakit. And we do not know if it is a new variant or it's still the same COVID-19 that's overtaking the health of everybody there. Tayo, we are 10,000. It's time to activate what we have prepared for a long time. We prepared for something like hospitals, auxiliary people, and this time I would call on my countrymen, the young doctors and nurses waiting for the results of the exams. And if you want to help, I can give you the allowance that was given in magkanong sir, magkanong Secretary Duque, magkanong bigay mo sa mga nung tumulong? Yung po mga tumulong, Mr. President, kung yung meron po tayong tinatawag na special risk allowance na nagbibigay po tayo, I think mga 5,000, but that will depend on may criteria po if they are actually directly catering to patients or in contact with COVID-19 patients. Yun po yung binibigyan natin ng special risk allowance. That includes doctors and healthcare workers from the private hospitals. Samantalang sa government hospitals naman, on top of the special risk allowance, we are also giving them the actual hazard duty pay. And also, these are on top of their compensation or salaries, Mr. President. So dagdag po ito based on your directive since 2 years ago when the pandemic struck or began. So ito pong mga postgraduate interns, we can actually come up with a compensation kasi habang wala pa yung kanilang board exam results, pwede naman po sila magtrabaho, mag-volunteer. But we can incentivize by giving them a certain amount. We will have to determine that. Although ang mga doctors kasi, Mr. President, na first-year resident will receive about 59,000 pesos a month. Yan po ang kanyang sweldo plus other benefits. So we can start using that as a benchmark, Mr. President. I think that the 5,000 is masyadong maliit ngayon. Considering the attendant danger to the guys, medyo they should be given more. You take into account the possibility of danger na they themselves will get because of they have to go near and they have to treat those people. I will increase, hindi ko pa masabi magkano, wala mang budget dito. Wala. Ikaw bong. Mr. President, yung 5,000 that's on top of a much higher compensation. Parang kung lang ho yun, dagdag lang ho yun doon sa binibigay natin ng mga salaries sa ating po mga healthcare workers. So tama po kayo, 5,000 is a pittance that will not really attract or properly incentivize these volunteers, no? Considering the risk that they will face. So a much higher amount is in order, Mr. President. Salamat po. I agree with you. And I have, well, to those who are
entertaining the idea of getting into the role of volunteers. I will raise the amount. Basta total, ano man naman yung pera, ubusin na natin yung pera nitong gobyerno to para sa inyo. Kung wala na, maghintay na lang tayo ng lahat. Just, but I do not think that we'll run out of money. Secretary Dominguez is a very resourceful person. Wala naman tayong, nandiyan naman ang World Bank. Hiram tayo kung wala na pera. Pasalamat rin tayo doong tumulong dito, but I would do it during my extra time later. I would like to thank the people and the countries that extended their helping hand. So let us complete our story here about the COVID. I now call on Dr. Marisa Alejandria. He is the member of the technical group of COVID-19 and infectious disease expert. Good afternoon, Mr. President. Thank you for this opportunity to share information also on Omicron and to remind our public on how to prevent transmission of this new variant. The concerning feature of this variant compared to Delta, again, we'd like to emphasize the high transmissibility of this variant. So, mas mabilis po siyang makahawa, kaya ang advice po natin sa public is to isolate right away, even if with just very mild symptoms. Kahit wala pang result, kahit walang test, at wala pang resulta yung test, dapat mag-isolate na po kasi mabilis po siyang makahawa. Buong household, madaling mahawa. Kaya ang isa naming recommendation nga po is mag-isolate na yung buong household once merong isang may symptom. So, may mga guidelines po on how to manage mild cases at home na ipapamahagi namin sa publiko para hindi na po sila kailangan pumunta sa ospital kung mild lang yung cases, mild lang yung symptoms na nararamdaman, bakunado, so pwede po silang alagaan sa bahay para hindi po mapuno ang ospital. Preserve natin yung hospitals for the severe and critical cases and for other cases na non-COVID na nangangailangan ng hospitalization. So, yun po ang pakiusap natin sa publiko. And then, wear mask properly pag lumalabas ng bahay. Then, of course, hand hygiene pa rin. Lagi tayong maghuhugas ng kamay. And then, we avoid crowding, super spreader events. So, kung pwede pa rin talaga iwasan yung translasyon, Chinese New Year celebration, tsaka yung Santo Niño, no? I think that will help in the next few weeks that we expect the cases to still continue to rise dahil mabilis nga po itong variant na to. So, and then we can also have teleconsults. Dito pwede yung ating mga postgraduate interns, volunteer doctors, we can utilize them for teleconsults, telemedicine, to provide guidance to our community who are experiencing symptoms to assure them that they can be managed at home. Yun lang po, Mr. President. Salamat, Doktora. Then, Doktora Cynthia Saloma, the Executive Director of the Philippine Genome Center. Good evening po, Mr. President, and thank you very much for the opportunity to speak to you and to the Cabinet today. Gusto ko lang pong sang-ayunan yung mga advice ng ating mga public health experts tungkol po sa mga things that we have to do and the things we have to prepare. So yung sasabihin ko po, Mr. President, dagdag na lang ito sa mga advice nila.
I think, Mr. President, honestly speaking, it is very important that we prepare our public for the daily news na talagang tataas at tataas ang kaso, primarily because of the nature of the Omicron variant. So, Mr. President, if you look at the data from the other countries and our experience with the Delta, Alpha, and Beta before, normally po, President, yung ating mga cases dito sa Pilipinas, yung peak natin nagdi-delay ng mga 1 month to 2 months. Pero itong Omicron, ang bilis ang pagtaas na. So, we're looking at figures na 5,000, tapos 10,000, tapos 70,000 today, and tomorrow it will be much higher. So, it's very, very important that we manage these numbers as perceived by our public kasi tataas talaga po ito, Mr. President, considering the fact na yung signature ng Omicron, hindi gentle wave, is always like a needle ang taas-taas niya, no? So, that is one that we have to manage. And of course, we know that because of our vaccination and prior exposure, ang mga cases in general, milder and asymptomatic. But because of the sheer number of potential cases po, President, sa Omicron, meron talagang mag-overwhelm o dadami ang ma-hospital. Kaya ito importante nating pag-andaan. Tapos, Mr. President, isa pang importante din, and this is also the experience of other countries, is na-overwhelm po yung testing centers. No? So, ang haba-haba ng mga linya. So, you will notice, for example, Australia with 92% vaccination, 64,000 po yung positive nila kahapon or today. And of course, France with 300,000. And other countries, these are countries with much, much better resources than us. And yet even their testing centers are stretched. Kung minsan nagkukulang po yung kanilang kits. So siguro paghandaan din natin, together with the DOH and other government agencies, kung paano po natin i-maximize itong testing kasi we don't want na yung mga tao, mga haba-haba ng linya, nandoon sa labas ng testing centers nagpapatest. So there should be preparation on how best to maximize the testing. Possibly, we should only test healthcare workers, those with comorbidities, and those na 60 plus and above. Kasi I already anticipate, Mr. President, that this will happen as the cases, if the peak of Delta is about 26,000 in September, we can anticipate based on experience from other countries, double, triple, 4 times this amount. And for that value to be there, the testing should be 5 times that number. So it's very, very difficult to reach those numbers. So it is very, very important that we prepare for that possibility at the level of the testing. Siguro, i-maximize natin yon. And at the same time, Mr. President, on the one hand, we would like to assure our public that with vaccination and the practicing of our public health measures, ang atin pong kaso mas kaunti yung mapupunta sa ating mga ospital. But because masyadong maraming kaso at may mga tao pa rin hindi na-vaccinate, then it's going to fill up some of our healthcare facilities. So these are the things that we have to plan out and prepare our public for. Eventually, Mr. President, bababa din itong kaso, but we do not know how the peak will happen and what is the time frame that this will do. Based on the experience of other countries, it's about 4 weeks, but we don't know the peak that we will reach. But in the meantime, lahat ng magagawa natin at mga preparations na magawa natin kailangan we have to put in place. At marami na rin po tayo, Mr. President, natutunan tungkol sa Delta. Pero yung Omicron is a different animal altogether because ang bilis talaga po niya, President, tumaas eh. Can you imagine values 5,000, 10,000, 17,000 tomorrow and the next day, ilang numero ito. So this is something that we have never seen before, but of course we are protected with our vaccination. But it is also very, very important that we prepare our public for the numbers that will come out as the daily reports are released by the Department of Health. Yun lang po, Mr. President. Salamat po, ma'am. Let us proceed with the reports from the field. Of course, we have Secretary Anyo, who will report on us on the prevention, implementation of prevention and detection, isolate, treatment of reintegrate vaccination, PDIR plus B. You have to explain this to us. To me, hindi ko intindihan to. NCR updates and
that belongs to the chair of the MMDA, Attorney Abalos. Secretary Anyo, can you proceed? Thank you, Mr. President. Magandang hapon po sa ating lahat. Please, next slide. Mr. President, ito po yung ating paghahanda na ginagawa dahil po sa ating Omicron. Ang ating pong LGU ay nagsasagawa ng more aggressive PDITR or prevent, detect, isolate, treat, and reintegrate plus vaccine strategy. So makita po natin dito sa ating datos po, meron po tayong enough contact tracers po nakadeploy. Ito po mga barangay health emergency response teams ang ating inaasahan ngayon dahil sa dami po ng hawaan ngayon ay umaasa po tayo sa granular lockdown at house lockdown. Katulad nga po ng sinabi na kung meron pong isang nahawahan, more or less ay buong pamilya na po. Kaya mag-house lockdown tayo. At meron naman po tayong enough medical personnel din po. Sa atin naman pong isolation and treatment, ang ating pong mga quarantine facilities ay naka-ready na rin po, ang isolation facilities. At hinikayat po natin na talagang yung mga severe po lamang ay i-reserve natin sa mga hospital. At kung maaari, dahil naman po mild naman yung mga symptoms, ay pwede na pong home quarantine at home care na lang. At sa vaccination naman po ay meron po tayong pinaplano uli, katulad ng sinabi ni Secretary Charlie Galvez ng isang another national vaccination. Kasi ito po ay nakikita talaga natin panlaban sa ating bagong Omicron variant. Hiningi po namin yung cooperation at support ng ating mamamayan, be responsible for your own family. Kung meron pang hindi bakunado sa inyong pamilya, kayo na po sana ang mag-encourage at mag-influence para po dalhin sa ating mga vaccination sites, lalo na yung mga A2 at A3. Itawag po natin sa ating mga LGUs, may programa po tayo para magbahay-bahay. Next slide. Additional din po, Mr. President, dahil po nga nagkakaroon ng parang artificial shortage sa mga gamot, kahit po sana natin yung mga mamamayan natin na huwag mag-panic buying. We have enough medicine po para to treat yung symptoms, pero yung iba kasi ay nag-i-stock na sa bahay, kaya po nagkakaroon ng panic at ang pagtingin po ay parang nagkakaroon ng shortage. So sana po ay makisama ang lahat sa ating, kaya naman natin pong labanin itong Omicron variant na to. Kanya na po sa aming pagpupulong sa IATF ay magkakaroon po ng mga pagbabago sa mga palisiya, lalong-lalo na po sa isolation, sapagkat nakikita po natin na mapupuno yung ating mga isolation centers, kaya tuturuan po natin yung ating mga kababayan anong mga tamang hakbang kapag mag-home care para sa ating mga positive na nag-isolate. Sa ating po rin mga business and private companies, inikayat din po sana natin na unang-una ipatupad ang pag-comply sa mga health protocols at bigyan po sana rin ng suporta ang kanilang mga employees. Nakikita po natin na maraming tatamaan sa Omicron. Ang unang maapektuhan po ay ang workforce sa mga companies, business establishment, hospital at even sa ating government services. So pagandaan po natin. At ating pong mga kapulisan ay ating dineploy para siguraduhin po na mananatili ang peace and order sa interzonal at intrazonal movement. Sisiguraduhin po rin na maayos at ang ating pong mga local government units po ay nakahanda naman sa threat ng Omicron variant. Yan lamang po, Mr. President. Magandang gabi po. Thank you, Secretary Anyo. Dito muna tayo kay Dr. Oscar Gutierrez, Jr., OIC, the Food and Drug Administration. Sandali lang, may idagdag lang ako.
ang policy now is that there are departments na walang magtakbo, yung iba nag-resign. Kagaya dito. My policy is I do not take outsiders anymore. Kung sino yung second in command dyan sa opisina, departamento na yan, siya ang aakyat. No more outsiders para mas madali. Yung may alam na talaga, are those working permanently there. They are the ones. Total, pagdating ng bagong administrasyon, mapapalitan o they will go back to the same original position that they have occupied. So itong si Oscar is the second in command, the second person. Siya na ang magbigay ng report because he's the OIC. So, go ahead. Magandang gabi, mahal na Pangulo, ngayong gabi. So I will make a presentation on the FDA updates. So a total of 89 approved test kits as of January 4 are listed as approved by the FDA. So these test kits remain to be reliable in detecting COVID-19 infections. So next slide, please. As of today, we announced that we are accepting applications for special certification for COVID-19 self-administered or the home test kit. Yung pinakita ko kanina na slide, these are the kit that will require health professionals in conducting the test. So I am calling for all the manufacturers and even the importers of self-administered COVID-19 test kits that to register their product in the form of a special certification. And we already met with the DOH, and they will be coming out with an algorithm, actually a guideline or policy on the use of these home test kits, considering that these products need to be administered by the patient or the household themselves. So kailangan po natin ng guidelines on the use, reporting system, even disposal of the waste, interpretation of the test results, and what action should the individual take when he finds out that he is positive. So kailangan po natin ng algorithm from the DOH. And this will be based on the claims made by the manufacturers. But in general, we need a guideline on this. Let me interrupt you. Ito bang self-administered home test? Para dyan sa household, Opo. could be the father, the mother. Yes po. Yung ba rin yung turok? This will be, yung nasopharyngeal is up to the pharynxes. Ito nasal lang, dito lang. Nasal lang? And it can be oral. So depende po, we are waiting for the manufacturers and even innovators to register their products. And we will know po kung they will be applying for the nasal type or the oral type. I hope they would have Mas less invasive po siya. seminar in a GP personal hanggang ano lang. Opo. Kami, alam mo, galing ako ng Davao hanggang ang order ng doktor, kami dyan, araw-araw. Oo. Kaya, hindi naman masyado. It's not really that hard. You do not have to suffer. Pero araw-araw na, sa bunganga, okay. Ang problema yung ilong, kasi ikot-ikutin.
Bali dito lang po siya sa nasal lang, hindi aabot dun sa mga alam ko. turbinasia. Kasi dito, ano talaga, nurse ang, tsaka nakatingin yung doktor. Ito self-administered. Pero, kaya nga, pero araw-araw, this has been going on for, pati doon sa Davao. Sus Mario Joseph, naghahintay na yung, akala mo na parang multo doon sa likod. Minsan hapon kasi ako. Nandiyan na yung multo. Nandiyan na. Tangin. So, yun ang just a comment. Kasi totoo naman. Kasi sino? Araw-arawin ka ba naman? Kami dito, pati yung sila. Kayo ba, Colonel, ito si Kunin, babae man to, Colonel to. Araw-araw rin kayo kaawa. Marami pala tayo nagdudusa. Good. Nakikiramay kayo. Ikaw, araw-araw ka rin? Ay, hindi po. Hindi. Kaya baka, nagdaan ka ba kanina sa Dumaan po ako. Kasi kung hindi ka araw-araw. Araw-araw po nag-iingat, nag-wear na mask, ganyan. Nagugas ng kamay, social distancing. Ganito ang problema. I'm just wondering, dito umiikot sa utak ko, why the massive contamination? Nga halos every household. I can only give, I'm not guessing, but I'm just formulating a theory that it was because of the holidays. Yung holidays kasi nagbaba tayo ng alert 1, so everybody was out, including children. Including the unvaccinated. Ito yung rest back na yun. This is the result of kasi bigla kagaya nung sabi, January 6, then, but it was only 5,400 cases. Then 2 days after, January 4 rather, January 4, 5,400. Then 2 days after, January 6, it's 17,200. Masyadong malakas ang, almost exponential ang akyat ng, so baka talaga wala akong ibang maibigay na sensible theory. It was because of yung everybody was out and people were crowding everywhere sa Divisoria. So, walang social distancing. Those were the essentials or the basic minimum of observance ng mga experts na ito yung mask. Nakalahat naman nakamask eh. Pero ang tingin ko bakit so baby contact para matanong ako, doktor, pati ba yung paglamano pwede kang mahawa or even just the body contact? The proven naman po is by aerosol po droplets. So I'm just wondering why I said there are almost exponential rise in a matter of 2 days. Kaya yung pagtingin ko, it could only be a result of, there has to be a reason. Hindi pwede walang rason eh. Why the sudden rise? Sharp, right, in a matter of 2 days. There has to be a reason for that. Hindi natin bagay, bakit marami na ngayon? So, ako, as sabi ko nga, ultimately, I'm the one to be blamed. Siguro yung New Year's Eve, Pasko. Pero itong bago lang ito,
would only be a recent yung surge. And it could be attributed, tingin ko, by the people yung New Year's, a day before the New Year. And incubation period is something like 7. Incubation period of the virus. I'm not so sure about the incubation period. Maybe Secretary Duque can. Yes, but help me out. kasi I said, we have to, or if there is nobody interested in it, but ako as dito sa inuupuan ko, I have to know the reason why. Kasi hindi ako pwede bakit ganito? Magtanong ang tao, bakit so sudden, so many? Then you have to have an answer. Yun ang ano ko, because of the holidays. Walang iba eh. Wala akong ibang mahanap na rason na bakit. Talagang ito na ngayon ang hinaharap natin. Of course, I'll ask Secretary Duque later bakit ganito. I am not really pressing you for an answer. I know that you're just too far away from the issue. Sige, you can go ahead. Yeah, sa next slide po, meron po tayong, meron pong EUA na na-approve, yung Ronapreve and Molnupiravir. Ito pong Ronapreve po, ito ay injectable po ito, I mean by infusion. Whereas itong Molnupiravir, it's the capsule form. So, dalawa po interesting dito, which we approved naman po October 1, 2021 yung Ronapreve, yung December 22 lang, very recently. Lloyd Laboratories is applying for CPR to manufacture it locally. So they completed the compliance requirements January 4, so it's under the evaluation po by the FDA, Center for Drug Regulation Research, and we will farm it out, of course, to our FDA drug advisory expert. Okay, let me ask you. Ito yung mga medicines, if at all, it should be given when you have already the COVID. It's given to diagnosed patient with mild to moderate symptoms po. Yeah. Then we have a 5-day window period po to give it. Kaya nga, for 80 years old. maibigay ito yung may tama na, may symptoms na. Positively It should not be given to a healthy person. Yeah, and it should not be a substitute for vaccination po. It should not be given for prophylactic reason. Right, Ito lang po yung diagnose. Some guys might think that this is really a preventive thing if you... It's only for the person who has already the symptoms of but malaman nilang a healthy person should not take it. Okay, thank you. Okay. Sige po. Salamat. Opo. You can go ahead. Oh, yeah. Then the DOH will be coming out with the guidelines also on how this can be accessed as an oral drug po ito for mild and non-hospitalized COVID-19 patients. So, next slide po tayo. Then we have the Paxlovid po, another antiviral. On January 4 po, the Philippine government and Pfizer already signed the CDA, Confidential Declaration Agreement. And tomorrow po at 1 p.m., I will have a virtual meeting with the Pfizer company to discuss po their plans for application for an EUA registration. And we will discuss po timelines, including FDA requirements po, so that we can adjust po, we can level off po how they can comply with our requirements, considering that it is an EUA application, not a CPR application. For emergencies po talaga ito.
we need this for in our country. People might think about the confidentiality of things. These are one of the few exceptions that we cannot forgo. We have to sign it to get the medicine. Standard do yan everywhere, anywhere. Yung confidentiality, there has to be an obligation on the part of the beneficiary of the medicines to sign that declaration. Yung iba kasi ng bakit hindi, it's a public, no, it's not. It is a public document, but it is confidential. Not all public documents are really open to everybody. Yan ang intindihin ng iba. Baka sabihin niya, baka may ano dyan ha, ang usual is mayroong kickback dyan, gano'n. So, may mga, yung utok bulinaw. Ano? Bulinaw? Bisaya ka ba? Kabalo ko sa Bisaya. Taga-Davao man ko, sir. Ano man Tagalog sa bulinaw? Bulinaw rin? That small fry fish pa yun. Small fish eh. Dilis nga. Pero smaller Otak than dilis dilis. pa eh. Makita nilang confidential declaration, they always insist that the public should know. Kaya I'm just giving this advance information that we cannot get all of the medicine unless we comply with that confidential declaration agreement. And it applies to all. It applies to all ito ngayong mga medisina to fight the COVID. It's not only Pfizer, it could be Moderna, meron talaga yan. So it's a universal practice in the medical field. So we understand. You have to talk to them. And again, they would insist on the confidentiality of that. Kasali ka na dyan. And we understand. And I'm sending this message to the public so that, sabi ko nga, yung utok bulina would start again to question and doubt the sincerity of ang problema kasi sa kanila. Pag may makita sila transaction, well, of course, they are free to entertain doubts. But these are things which we cannot do. And, unless we want to forgo with the supply of medicines in this country. Go ahead. Yes. Next slide, please. Sir, if you remember, nagkaroon tayo ng increased price parang black market of remdesivir. So finally, this way will come to an end because we have given already the CPR last December 27. So that means it can now be supplied to public drug outlets. So dapat mawala na yung black market. So this will help, this will prevent overpricing in the black market. Wala na talaga dapat na black market kasi we encourage for the patients and even their loved ones to buy their medicines from FDA licensed drug outlets. No, you know what? If you can give us a report, even the syllabus of, so the police chief is or his representative maybe is part of the panel there, and they should know how to respond. Yung black market at this time lalo na may naghihirap. Yung black market yung nahuli, I would insist for the police to arrest them and detain them for investigation. If it's a serious offense, that will be about 34 hours of detention. And in that time, you can investigate. Hulihin talaga ninyo at ipasok ninyo sa selda. Again, I am ordering the police to arrest black marketeers
dalhin sa estasyon, pasok muna dyan sa selda, without exception. Without exception. Kay ang may-ari, lahat, I'm putting on notice the entire PNP at itong mga the station commanders, any transactions of black marketing of this essential medicines should be arrested. Walang exception. Kung may-ari, kasi kung ano lang, ahente, usually magsabihan sila, hindi namin alam na nagpapabili pala yung mga sales representative sa baba. Yun ang paborito nila eh. Sabihin nila, even is a matter of violations, wala kami, yung aming mga staff lang. Do not give me that shit. Hulihin ninyo at ikulong ninyo. And I think that's a serious offense. You can detain them for 34 hours. Pero ilagay mo na sa detention para makatikim rin sila ng, or maybe if there's a fiscal, they can have a summary or file the case. So from the police stations to sa prison muna in the meantime, unless of course they go out on bail. Pero pag gano'n, if there are prosecution, I would like to know if there's always a inquest. If it's an inquest, wala na yung answer in 10 days of counter affidavit. Inquest is almost summary. And if the fiscal decides to file the case immediately, then the arrest is the arrest is coupled with detention. Yan ang dapat sa kanila. Sabi ko, no exception. Hulihin ninyo ang may-ari. Kung ang sales girl lang, then arrest the owner. No exception. Arrest them and detain them for 24 hours. And I think that is a serious offense, black marketing. This time, if you do that, talagang upakan ko kayo. I would request the Department of Justice just to assign fiscal so that they can conduct a summary investigation. Summary ang inquest na. There's an inquest immediately. Again, no exception. I'm asking the police now to not only apprehend, solve the problem in your area. If you cannot operate successfully because tamad ka or you do not go out o yung mga tao mo to find this where these crimes are being committed, then sabihin mo sa akin, kasi sabihin ko sa PNP chief, just to dito sa secretary anyo, here the supervision over the police. Hindi, maghanap ako ng ibang police na magtrabaho. Tapos i-assign kayo sa, ano bang pinaka-troubled place ngayon, sir? Wala na, ang sulo, okay na. Itong mga komunista naman, they're already considerable reduced in number. We have, the military and the police have destroyed so many fronts. But still, I have a good word for you. Thank you for not being an obstructionist
in the operation, in the matter of the aid given to the people. Kasi yung iba, pag alam nila na binigyan ng 5,000, baka maghingi kayo. Kasi yung ayuda ng gobyerno, balita ko lang, pinupuntahan ninyo, ay yung ibang report, sabi kinukuha ninyo yung pera, pagkagago naman ninyo. That's stupid. Tulong yan sa kapwa-tao. Maghingi lang kayo, basi 500, okay na yan. Huwag ninyo kunin lahat ng pera ng tao. PNPA kasi. You know, you have to. Kayo, I'm directing myself to the Communist Party of the Philippines. At this time of our national life, we are having a serious problem. If you cannot cooperate, if you cannot help, then you maybe just stand aside and let the government, allow government to operate. Kaya yung mga nurses na sa NPA, nag-NPA, marami kayo. Yung mga, mayroong mga nurses, talagang Then, magbaba kayo, I assure you, if you give us an advance and notice that you are going down to participate in this people who are offering their services. Total, magbayad man ako, magtulong kayo. Tapos, pagkatapos niyan, I will also guarantee that you can go back to your unit and fight another day. Pero kung pababain ko kayo because magutulong kayo, okay masyado. Pagkatapos yan, magkape pa tayo dito sa aking opisina so that you'd makita ninyo yung palasyo ng tao. Malacanang Palace is not a palace, it's puro opisina yan. Ewan ko kung tinawag ng palace na, yung mga gago noon, mga Kastila, pati yung Amerikano. What the, makita mo dito, takot nga akong itong mga sa ceiling, baka mabagsak na. Mukhang tagal na tayo. So bago ito masira, bamba kayo at I will be gracious. So as long as you do it for your fellow men, I will be very happy. I will be gracious at magkain pa tayo dito. Remember that yung mga talagang ninyo, mga liderato, those that are really died in the wall communist. When I ordered the release, Jan.7 spouses, yun ang pinaka, I invited them dito for the first time, ang liderato ng komunista, sabi ko, come and break bread with me, kain tayo dito, dinner. Then we talk. Maganda na. The problem is, I was dealing now with Jose Maria Sison. Bakit may Maria yan siya? Lalaki man. May gano'n ba? Rodrigo Maria Joseph and Mary. Joke lang yun, ha? Pero ako, I'm really very serious. Ganon ako. Pag magbaba ka with a good motivation and you do it, I will order you can go around and you will not be arrested. And if you are arrested, I will order your release. Pagbalik ninyo, same guarantee. Balik kayo sa bukid. Tapos, fight na naman tayo. Kaya yung tamaan ng marami ng babae na
tawag nila dyan sa mga medical. Yung mga nurses nila, tawag nila medical. Kaya yun si Parago yung number 1 na ang sa rebel sa Mindanao. Respetado yon. Ang mga military, you have to give respect also for his ability to evade arrest for so many years and had about so many encounters, as a matter of fact, responsible for the killing in battle yung mga officers. So wala man tayong dyan. Alam ko na puro pagbalik ninyo sa bukid, ang order ko talaga is kung may encounter, patayin na lang. Away ito eh. You are an army, sabi mo, army of the people. May sarili man akong army, fight tayo. Kaya yung makita ko, although yung matay si Oris, the COVID, talaga sa Mindanao, kasi kilala ko, nanayhinayang ako. Hindi ako naawa. Kasi ginusto ninyo eh. Nanayhinayang ako because yun ang isa sa mga dapat. But he has said he died in the world communist talaga. Yung mga ninyo. So, you still have to... The last slide, we have 121 licensed manufacturers. 5 of these actually were government hospitals, which we licensed last year. And next slide, this will be the last. The next slide. Parehas pa rin po ang ating vaccines. Di po nadagdagan. This will be the last slide, Mr. President. Thank you po. Sir, magtanong ako, bakit nawala yung Sinopharm? Nandyan po. Dito po siya. Cocovax, then Sinopharm. Hindi ko makita. Hayatvax. It's my eyes. Even din... Yeah. Yung Sputnik naman, meron tayong light. Kasi Sinopharm ang binigay sa akin eh. But including the booster. Okay. So, tapos ka na? Tapos na po. Marami po. You have said all, let me see, yung, si Mon Lopez, Secretary Mon Lopez, we will also be interested to know about the pricing of medicines. Good evening, Mr. President, mga kasama. Meron lang tayong konting charts, Mr. President, just to update you. Yung mga nabalitaan ninyo recently, especially itong pagpasok ng bagong taon, nagkaroon ng mga mahabang pila sa mga malalaking drugstores at nabalitaan yung supposedly tinawag nilang shortage. Ang nangyari po, Mr. President, dahil siguro dumadami nga yung cases, nag-umpisang umakyat ng December 28, biglang dumami ang mga nangailangan ng ating mga kababayan, nangailangan ng mga paracetamol para panggamot sa mga lagnat or sinat. Yung sudden increase in demand in the start of the new year, talagang naging beyond the normal levels ng inventaryo ng mga drugstores. Kaya nagkaroon talaga ng stockouts. Kaya akala ng mga tao, nagkaubusan na. Pero actually, ang tawag nga lang doon ay stockout dahil naubos yung inventaryo dun sa mabilisang increase in demand. Pero pinaalala po natin na may mga iba pang brands. Ang unang naubos yung mga top brands. Siguro banggitin na natin yung mga biogesic, yung mga ganong klase in demand. No? So unang naubos yun at yung mga iba pang brand. Pero sinasabi natin may iba pang brand, meron ding mga generics at ito ay available. But eventually, dahil nung wala na silang mapili nung top brand, even itong mga generics, nagkakaubusan din dun sa store lang ng mga pinuntahan. Pero hindi ibig sabihin ay may shortage po tayo. Kasi pag sinabing may shortage, buong bansa, kulang ang gamot. So hindi po ganun ang situation. Nag-stock out lang, out of stock, dun sa mga tindahan na yon. Ibig sabihin po nito,
kailangan mag-reorder kaagad yung mga branches, yung mga drugstores na yon, mag-reorder kaagad sa mga manufacturers. At ang nangyari nga po, what we did, nag-coordinate agad tayo dito sa mga manufacturers to make sure na yung mga replenishment ng stock sa mga drugstores mapabilis. At lakihan na nila yung order given the number or the size of the increase in demand. At ang balita sa atin, ang report sa atin, they ordered 3 times more the usual ordering level po nila. Dahil nga in anticipation of larger demand, especially ito nga part of their preparation din sa mga pagtaas ng kaso from the OMICRON. I have assured the public mula nitong mga 2 days ago nung nasabi itong problema na to, na may malaki tayong production capacity ng mga local drug manufacturers. Very sufficient po. So ang ginapuro natin, mag-deliver agad. So in fact, ang feedback kaagad sa atin, tinutukan natin ito, yung mga malalaking drugstore like Watson's, Southstar, nag-umpisa nang mag-deliver sa mga branches nila kahapon. So nagre-replenish na. Yung isang malaking manufacturer, Unilab, nag-deliver na rin sa Mercury Drug, as you know, isa sa malaking drugstore. At yun po yung nagsimula rin today. So yung nagsimulang problema ng Lunes, na-action na ho as of Wednesday, kahapon, nag-umpisa na. At tuloy-tuloy na ho ito hanggang makahapon, mag-normalize yung stock level natin hanggang maybe in-expect ko natin now until the weekend, mag-fill up, mano-normalize na yung supply ng mga paracetamols. Immediately, in-alert ho natin yung mga manufacturers to replenish at in-assure natin public, may supply, wag ho silang mag-panic buying na yung iba ho magpa-panic buying, bibili kahon-kahon. Ang bilhin lang nila, yung kailanganin lang nila para kasi hindi rin abutan ng expiration pag masyadong marami silang bibilin. So, yun po ang sinigurado natin. May medisina sa mga retail stores, drug stores, at whether branded or generic. Next slide, please. Nag-issue tayo ng advisory tulad ng in-explain ko kanina, no, na may stock, wag silang may supply at sa matter of replenishing lang yung stock sa tindahan at the tindahan level. Next slide, please. From the Pharmaceutical Healthcare Association of the Philippines, ito yung mga manufacturers din mismo ng mga gamot, sinigurado nila yung paracetamol available in various dosage, forms at lakas, strength, combination products, and under several hundred brands. Alternative analgesics are also available. And at the moment, we have enough supply of analgesics available sa inventaryo nila. Next slide. Pati rin yung Drugstore Association, kinausap natin, at sinabi lang po nila na yung out-of-stock situation actually naging mas prevalent sa NCR. And it is because of that unforeseen surge in demand. But kinausap natin ng mga manufacturers, actually more than 60 million tablets a month ang kayang i-produce ng ating local manufacturing companies. No? So this is not a supply issue. Again, inapura ang mga replenishment that started yesterday. And we expect the supply to normalize at mawala na yung pila. Next slide. Ito ho yung specific kasi para hindi naman baka sabihin kwento-kwento lang ito. Talagang kinuha natin pati capacity ng production ng bawat brand. Hindi lang natin nilabas dito yung brand, tinago sa mga letrang B, T, R, I, pero mga brand yan ng paracetamol. 36 million tablets per month ang kayang i-produce. Yung isang brand, 9 million tablets per month. Yung isang brand, 12 million tablets per month, etc. So marami hong kayang i-produce at ang bottom line, wala tayong issue sa production capacity. So ngayon nangyayari, delivery lang po ng replenishment at magno-normalize na. Next slide. Tinutukan nun natin, inantayan kung talagang nag-deliver sila kahapon, ngayon, today until the weekend, and so on and so forth. So ito ho, mga specific delivery. So ito, today lang po ito, pinakuna namin just to make sure talaga bang nagre-replenish na kayo. So inapura ho ito sa mga malalaking drugstore. And from the depot ng drugstore, sila magkakalat naman sa lahat ng mga branches. Next slide. So ano na lang po ito, mga report
ongoing delivery like today, ito ho, nangyari rin today sa South Star, sa Watsons, and yan po, may mga stock na sa tindahan level, sa store level. So next. And replenishment of stocks ongoing at magtutuloy-tuloy na po ito. So yun lang po, Mr. President, update lang to dahil para mawala yung pangamba ng ating mga kababayan na akala nila ay may shortage ng gamot. Wala po. Wala pong shortage. At we also finally we also appreciate yung ni-report ng FDA kanina, especially yung isang local manufacturer na kinukumbinsi ho namin mag locally produced nung iba pang gamot tulad nung ni-report kaninang molnupiravir. We are hoping na mapadali, mabigyan ng green lane para pag local production to mapapamura kasi ang lalabas siya parang generics. So that itong mga gamot na antivirus, those that will kill the virus, will be accessible sa ating kababayan at a lower price compared sa mga imported. Yun lang po, Mr. President. Salamat. Thank you. So, Art Secretary Tugade, if you are available, you have the floor. Or it's somebody from his office. Magandang gabi po, mahal na Pangulo. Ako po si Giovanni Lopez po, ang Chief of Staff po ni Secretary Tugade. Secretary Tugade is currently under isolation po at saka yung kanyang ngip. That's why po, with your permission, may I present po the DOTR situation. Sige, go ahead. Thank you, sir. So, sa ngalan po ni Secretary Tugade, mahal na Pangulo, pahintulutan niyo po akong magbigay ulat sa estado at sitwasyon ng DOTR po sa nangyayaring pagtaas po ng COVID cases po ngayon. Bago pa man po pumasok yung bagong araw po ng trabaho sa taon na to, nagbigay na po ng kautusan ng ating mahal na kalihim na gawing mag-mass testing tayo sa ating mga kawani dahil po sa mahabang bakasyon. Kaya po ang naging resulta ay nakakabahala. Tulad po sa aviation sector natin, no, out of 222 po na tested, 68 na po yung confirmed na positive po sa COVID-19 cases. Ganon din po sa ating maritime sector. Out of 133 po na tested po, no, out of 23,000 na ating mga kawani, 133 na po ang ating COVID-19 cases positive. At yung 183 po, yung 50 po nito ay ito pa'y nadagdag nung nakaraang taon pa po. Next slide, please. Ganun din po sa ating road sector. Napakataas na rin po ang ating positive cases. Ito po ay mga ang mga testing na po na ito ay nangyari lang po from January 3 hanggang sa January 6 at kasalukuyan pa rin po ang mass testing sa ating mga kawani sa DOTR at sa ating mga attached agencies. Pagdating naman po sa ating aviation, Mr. President, sinigurudo po at tiniyak po ni Secretary Tugade na yung mga importanteng office ng ating aviation sector tulad ng air traffic management system natin ay kailangan may tao parati at may magmamando doon para hindi po ma-delay ang ating flights. Kaya po niya ng ating mga wani dito ay sana nasa isang bubble lang at iwag na pong lumabas upang sa ganun mabawasan natin ang kanilang possibility na makontaminate po ng COVID-19 cases po. Next slide, please. Ganon din po sa ating maritime at road sector, Mr. President. Ginagawa po natin ang regular conduct ng RT-PCR, antigen testing. Ang ating po mga kawani ay nagsusuot din ng mga PPEs, yung mga disinfection natin. Meron na rin po tayong rationalized work arrangement. So lahat po nito ay ginagawa po ng ating DOTR sa pangunguna po ni Secretary Tugade upang pong masigurado na ang ating mga kawani po sa DOTR at ang kanyang attached agencies ay safe at ganoon rin po ay para tuloy-tuloy po ang ating serbisyo publiko, Mr. President. So yun lang po ang aking report, Mr. President, sa ngalan po ni Secretary Tugade. Salamat po. Thank you. Si Secretary Tugade is not sick. Nag-isolate lang. Problema kasi yung pamilya. Hawaan nga lahat itong
buang na ano to si Omicron. Let me see Chairman Abalos. Yes, sir. Magandang hapon po, Mr. President. Epicenter is your territory. Yes, sir. Senator Bongo, ES Villaldia, sa lahat po ng mga cabinet secretary, fellow government workers, mga kababayan, magandang gabi po. Slide, please. Okay. Sir, kung nagloloko po yata yung slide, no? Okay. Siguro, sir, ipapakita ko kasi talaga yung taas ng kaso sa NCR. Pero ang gusto kong igiit dito ay yung ilang percent na nao-ospital ang walang bakuna. No? They are about 85% yung mga walang bakuna po. At yung pong namang mga fatality o yung mga namamatay po, ang recorded is about 93%. No? So nakita po at na-explica po ng mga experts, nakita po natin ang record. Kung di ako nagkakamali noong December 27, 500 lang po ang kaso. 500. Ngayon po, 17,000 na, sir. So yung tanong niyo po kanina, bakit ganun? Ako, personally, tingin ko po, siguro po nung holiday, reunion, wala po tayong mga maskara. Siyempre, kakain po tayo. So, malamang, kinukumpute yung incubation hindi ho naglalayo, sir. Tapos pumasok pa itong Omicron. It's one of the possibilities lang po. But in any case, nakakatakot po sa mga walang bakuna. Kaya po ang mga alkalde ng Kalakang, Maynila, dahil po rito, ay nagkaisa. At lahat po bumoto. Nagkaisa po. Babasahin ko lang po. Urging the Metro Manila local governments to enact their respective ordinances on the enhanced vaccination restrictions to regulate the mobility of the unvaccinated individuals in the National Capital Region. So ang mangyayari po, yung po mga walang bakuna, sir, ay it's as if sa bahay lang sila. Yun po ang gagawin na pagkasunduan po ng lahat ng alkalde. Just allow me to read. 4 lang po naman to, mahal na Pangulo. Number 1, the unvaccinated individuals in the NCR shall, number 1, remain in their residences at all times, except for the procurement of essential goods and services, such as but not limited to food, water, medicine, medical devices, public utilities, and energy work, medical and dental necessities lang po. Provided, however, that individual outdoor exercise shall be allowed within the general area of the residence that is within the barangay, purok, subdivision, or village subject to the guidelines of the Metro Manila. So yung pong walang bakuna, bawal po talaga lumabas ng bahay, pwede lang kung bibili na essential o kailangan magpagamot. No? Pero po, pwede naman sila mag-ehersisyo. Number 2, be prohibited in indoor and outdoor alfresco dining in restaurants and other food establishments, and shall likewise be prohibited from leisure or social trips to malls, hotels, event venues, sports, country clubs, and similar facilities in accordance with the guidelines of the Metro Manila local government units and the concerned establishments. Number 3, be prohibited in domestic travel via public transportation by land, by sea, by air, except for the procurement of essential goods and services, such as but not limited to food, water, medicine, medical devices, public utilities, and energy work, and medical and dental necessities subject to the production of proof to support and justify such travel. Pinakahuli po, and this is just a reiteration po ng IATF rule, sa mga manggagawa naman na walang bakuna, they should be required to undergo an RT-PCR every 2 weeks at their own personal expense and present a COVID-19 negative result prior to being admitted for work on site
consistent with the guideline, rules, and regulations issued by the IATF and the Department of Labor, provided, however, that in the event the RT-PCR test and or result is or are not immediately available, a rapid antigen test may be utilized in lieu thereof. Ang dinagdag lang po ng mga alkalde rito, dahil ito nga'y krisis, dumodoble, ang sinabi nila, this resolution shall be enforced and in effect while the COVID-19 alert level in the NCR is at alert level 3 or higher and shall be automatically lifted once alert level 2 or lower is declared. Kung hindi po ako nagkakamali, may mga LGUs na naipasa po ito. Kanina po, may mga ibang LGUs na naghihiring na, kinukuha yung materials, na pagkasundoan po ng lahat ng alkalde ng Kalahang Maynila na uniform ang gagawin po nila ordinansa rito. Ito po'y bilang proteksyon na rin sa mga walang mga bakuna, Mr. President. Ganun po. At of course, ang pinakahuli po siguro masasabi ko, wala lang yung, ito pala yung kanina. Tignan nyo, Mr. President, negative 51 noong December 18, nag-285 hanggang December 31, in one day, nag-501. In 2 days, ng 1,095% ang growth rate, biglang pumatak ng 3,400 ng January 6. Next, please. Next slide. Next slide, please. Okay. Tignan niyo ang ADAR. Noong December 5.63, pumalo po ng 0.55. Siguro ho talaga yung kapaskuhan nung nag-holiday na wala mga mask, 3.76, bigla pong halos like times 6 ng 18.53 ang average daily attack rate. Next, please. Next. Ito po ang active case. Oops, pakibalik lang. Pakibalik lang, please. Okay. Tignan nyo, sir. Ito po yung sinasabi ko in December 27 na 570 cases lang. So siguro kung nakita nung December 24, no, yung dispiras ng Pasko, ayan po, biglang humataw ng 15,000. Nag-17 pa nga. Ito yung mga kaso na binibigay sa amin ng mga city health workers. So dito po natin makikita talagang siguro part nito ay humaliw yung Omicron doon sa kapaskuhan na nagtipon-tipon ng mga pamilya. Next, please. Next. Ito po pinaka-importante sa lahat. At sana ito po maunawaan. Pakibalik lang, please. Pakibalik. Na 85 of those severe and critical are unvaccinated. Ito pinaka-critical sa lahat. Talagang sa Metro Manila po, marami nakakasakit maski may bakuna dahil 105% na po kami eh. Ngunit, yung severe and critical, 85% walang bakuna, Mr. President. At 93% na namamatay ay unvaccinated. This is a DOH record, sir. Next, please. Kung kaya, ito ho, maski nung holidays, lahat po ng mayor, sila Secretary Vince, Sec Anyo, sila Sec Galvez, sila Sec Charlie, mga sekretary po, nagtatrabaho po kami. Minomonitor na po namin ito. Noong 28, noong January 2, no, maski pagkatapos po ng bagong taon. Next, please. Next. So, ayun po yung binasa ko resolution, kaya ginawa po namin to. Sana maunawaan. Kanina may nag-i-interview, magdidemanda raw sila because of human rights. Pero sana maunawaan nila, we are restricting the mobility ng walang bakuna precisely for their protection. No? At nasabi po nga po kanina ni Secretary ni Dr. Edsel na yung mga variants, mas madami doon sa mga walang bakuna, sir. Next, please. Next. So, bukod po rin, sir, kinuha namin, pinaghandaan pa namin noon pa ang kinakailangan namin, ang mga test kits. Ito, nagpapasalamat po kami kay Secretary Vince Dizon dahil sapat po ang aming testing kits po sa ngayon, mga RT-PCR. Next, please. Ang Department of Labor, maraming salamat, Secretary Bello, napakabait mo. Expired na po ang aming contact tracers, pero nirenew pa kagad ni Secretary Bello. Of course, si Secretary Anyo, no, kasama na po ang sa DILG at sa DOH. Nagsabi po sila, titignan po nila ito at agad po nilang gagawan. Kasi yung po importante, yung po mga contact tracers.
Yung facilities, tignan niyo po ito, Mr. President. Nung kasagsagan ng Delta, 90 facilities namin, 65% puno. Pero ang Omicron, 95. Ngayon pala, nagsisimula pa lang Omicron, pero halos kalahati na ho ay halos puno na. Kung kaya dahil dito, next please. Next. Ito po yung mga LGU isolation na talagang binuhay ulit ng mga mayors, no? Yan po sa iba-ibang lugar. Next. Next. Next, please. Okay. So, ito, ayan. So, dahil mapupuno na po ito po yung dati na namin ginagawa. Ito po yung approved. Pakibalik lang, pare. Pakibalik lang, please. Ay, nawala. Ayun po nasa kaliwa, yung tinatawag naming, pakibalik lang, please. Pakibalik. Okay. Ito po yung home care na tinatawag, yung nasa TV po, no? Home care guide. Na kung saan, hindi, pakibalik lang, please. Pakibalik. Importante lang para makita ng Presidente. Okay. Ito po'y ginawa ng DOH, ng res bakuna ng PhilHealth, na po pwede i-home care ang iba, meron lang parameters. Titignan yung bahay, kung po pwede, pupunta sa barangay at yung mismong health ng barangay, yung birds, barangay emergency room, iti-check. At talagang yung iba ho, pwede na mag-home care. No? So ito po, mapupuno, ito po yung ginagawa, ang home quarantine and isolation. Next, please. Next. So ito po ngayon ang importante. Lahat po ng mga mayors po ng Metro Manila ay meron po mga telephone number. Tatawagan po iyan at pwede mag-advise ng telemedicine at pwede hong puntahan kaagad. No? 24 hours po yan, yung hotline center ng mga LGUs ng Metro Manila. Next, please. So ito na lang ang final ano po namin. Sa ngayon po, ang nabakunahan po natin ay 106% na po. 10.4 million. No? Sa booster shots naman, ang tinatarget po namin ay 763 for January. Ngayon po ay nakaka-727 na po tayo. Maganda na po, right on target. Sa pediatric, ito po yung mga bata. No? Ang target po rito is 1.4 million. Nakaka-919 na po tayo ng first dose at 804 po ng 313. Double time pa rin po kami dito dahil talaga ang tanging solusyon dito is sa pinakasolusyon ay ang pagbabakuna po. Yun lang po, Mr. President. Thank you po. Maganda yung, well, the steps that you have taken to meet the challenges of our serious problem now. Kung wala na Mr. President. Mr. President. Secretary Bello. The estimate of my partner, Secretary Mon Lopez of DTI, ang under alert level 3, Mr. President, we're expecting that there will be 100 to 200,000 workers that will be affected. And when we say affected, Mr. President, ibig sabihin, either mawalan sila ng trabaho temporarily o kaya mababawasan sila ng number of working hours. But magsingit lang ako sa iyo. Maitanong ko lang, itong 200, para anong lugar to? Metro Manila? Ito sa NCR, Mr. President. Itong dito sa alert level 3 sa NCR, Mr. President. Go ahead. Now, Mr. President, in anticipation to the possibility of some of our workers being temporarily terminated or will be having reduced working hours, our department is prepared to provide, in the case of the tourism industry, Mr. President, yung TAMP, this is the COVID-19 Adjustment Measure Program. And upon the funding of Secretary Berna, Mr. President, we allocated 50 million for her workers in the tourism industry.
However, Mr. President, in case of war scenario, we may be compelled to allocate 1 billion for workers who will be affected by this level 3. But having said that, Mr. President, we are very happy to report that so far, as of today, only 3,284 workers were displaced nationwide, Mr. President. And this involves 267 business establishments. With respect to the workers affected by the, we call the working arrangement, only 5,762 workers are affected under this flexible working arrangement. Ibig sabihin, nababawasan yung number of hours nila, Mr. President. Halimbawa, instead of 5 hours, 8 hours a day, gagawin na lang 5 hours a day. Meron din, instead of reporting for 5 days a week, ginagawang 3 days a week, nagro-rotate na lang. Ito yung flexible working arrangement, Mr. President. And unfortunately, meron naman din what we call temporarily closed business establishment. Pero konti lang ito, Mr. President, dahil siguro sa leadership ni Secretary Juan Lopez, only 333 business establishment went into temporary closure, Mr. President. So ito po, Mr. President, ang aming pinaghahandaan na kung sakasakali, handa naman ng Department of Labor na mag-provide ng one-time cash assistance sa mga ma-displaced workers. Yun lamang po ang aming report, Mr. President. Salamat, Bot. But, worst case scenario. Sapat na kaya yung 1 billion mo? Mr. President? Worst case scenario. Worst case yung ang unemployment, aba yan. Opo, Mr. President. Kaya nga, kailangan mo, sapat na ba yan? Tulong in the long run. In the long... kung ako lang naman, Mr. President, itong alert level 3 hanggang January 15 lang naman eh. Ngayon, kung tatagal pa, kaya medyo talagang dadami ang madi-displaced workers. Especially so kung pinag-uusapan na po yung alert level 4. Ang pinakamalaking dagok dyan, Mr. President, yung ating accommodation and yung restaurant and construction as well as transportation. Malaking dagok sa kanila, Mr. President. Talaga, the economic side is getting a heavy whipping dyan sa Mr. President, okay naman kami. We are prepared for any eventuality kasi maganda-ganda naman ang budgetary allocation na binigyan nyo sa amin, especially doon sa aming programa para sa mga informal workers, yung sa programang T.R.O.P.A, Mr. President. Thank you for that. Kasi kaibigan kita. Thank you, Mr. President. Hindi, dahil talaga kailangan ng mga tao, no? Kailangan ng Pilipino, workers eh. So, kukunti lang naman yung walang trabaho at this time, Metro Manila. Sige. Okay ka na? Tapos ka na, Bot? Okay na po, Mr. President. Well, okay. Salamat, Bot. Secretary Nograles, Carlo, he might have something also to contribute for today's program. Yes, maayong gabi, Mr. President, Senator Bongo at ES Medaldea sa mga kasamahan natin sa gobyerno.
Mr. President, ipepresenta ko lang po yung napagkasunduan at napag-usapan namin sa IATF po ninyo. So, ito po yung mga napag-usapan doon. Itong health, yung sa alert level system po natin, meron po tayong i-elevate to alert level 3 dahil sa pagtaas po ng bilang ng mga kaso ng COVID-19 at ito po yung napagdesisyonan po ng inyong IATF na beginning January 9 up to January 15, 2022, iakyat na po natin to alert level 3 ang Dagupan City, yung City of Santiago, ang Province of Cagayan, Olongapo City, Angeles City, the Province of Bataan, Pampanga, Zambales, then Naga City, Iloilo City, Lapu-Lapu City, Batangas Province, Lucena City at Baguio City. Yung sa Lapu-Lapu City, naka-asterisk po yan, Mr. President, dahil gusto rin po natin i-check yan ng DOH na pataasin yung kanilang allocated na hospital beds doon sa kanilang mga hospital sa Lapu-Lapu City, kaya naka-asterisk po yan. At pinag-uusapan na rin po natin ng inyong IATF ang isa pong indicator apart from healthcare utilization rate, which is yung mga hospital beds at ICU beds at mechanical ventilators, ay maaaring isa pang indicator na titingnan natin ay yung ating mga healthcare workers. Kasi gaya ng sinasabi ng mga eksperto natin kanina, mga health experts, and based on the experience sa ground, marami na po sa mga healthcare workers natin ang under quarantine dahil na-expose po sila ng positive cases ng COVID. At meron din po nagkaka-mild COVID, kaya isolated din po sila. So we have to look at the HCW or healthcare workers natin as isa pang indicator sa pagdedesisyon natin ng alert levels. Next slide. Ito yung sinabi ng FDA kanina, which napag-usapan din po sa IATF. At kami rin po ay nagpapatulong din sa DTI through Secretary Mon Lopez na to actively call on yung mga manufacturers na magparehistro na sa FDA ng mga self-administered antigen test kits or yung mga home test kits. Kinakailangan po talaga na dumaan sila sa FDA at bago sila ma-approve ng FDA para may mga options din po for home test kits. Napag-usapan sa IATF, Mr. President, na kailangan itong mga home test kits na ito na dadaan sa FDA bago ma-approve is it should be simple to use. Dahil sa home test kits po, hindi po healthcare worker, hindi po doktor or nurse ang gagawa niyan, kundi yung mga gagamit nito ay nasa loob ng bahay. No? So it's a home test kit. So they have to have ease of use at madaling yung instructions at madaling gamitin. And of course, it has to be accurate. Ito yung sinasabi ni MMDA Chair kanina that we hope to be able also to do this on a nationwide scale. Yung policy shifting po natin to home quarantine and isolation para sa asymptomatic at mild cases lalo na. Pag yung mga conducive na mga homes for isolation and quarantine. So quarantine po, Mr. President, yan po yung para sa mga exposed sa mga COVID positive. Yung isolation naman po ay para sa mga may COVID pero asymptomatic or mild. And we hope dahil to be able to encourage more people na pag mild at asymptomatic, pag conducive yung homes for home isolation, eh mag-isolate na lang po sa bahay at gagamit na lang po ng telemedicine. Then of course, yung healthcare workers din natin, pinag-uusapan, gaya ng sinabi natin kanina, is we have to consider also the reduction ng mga quarantine at isolation ng home ng healthcare workers natin dahil pag quarantine sila at naka-isolate sila ng mahaba,
ayaw po natin na mangyari na maubusan po tayo ng mga healthcare workers na magmaman ng ating mga hospitals and healthcare facilities. So yung Hospital Infection Prevention and Control Committees ng mga hospitals, bibigyan po ng DOH ng guidelines, makikipag-ugnayan ng DOH sa mga hospitals to allow them to shorten pag kinakailangan yung isolation and yung quarantine. Yung isolation pag talagang kinakailangan, pati yung quarantine ng mga healthcare workers natin. We will be coming up together with the strategic communications team ng NTF with simplified versions nito mga updated quarantine and isolation protocols para sa healthcare workers lang po. Because we need to ensure that meron po tayong healthcare workers sa ating mga hospital and healthcare facilities. And then of course, reviewing again the price caps ng mga medicines and different test kits. So can we go directly to the resolutions that we passed sa IATF? To the tech team, this is the last of this slide, and can we go directly to the resolutions? Hindi na po ito sa resolutions na lang po. So I will be reading, Mr. President, the resolutions that were passed by your IATF. Are you finished? Ito po, just two resolutions lang po, Mr. President. So this is resolution number 156 na pinasa po ng IATF. Can we go down to the after the dispositive position? So letter A, previous slide. So letter A, yung Hospital Infection Prevention and Control Committees will be authorized. So dito sa mga hospitals, sa Infection Prevention and Control Committees po nila, they will be authorized to implement shortened quarantine protocols of 5 days for fully vaccinated healthcare workers. No? And then in extreme circumstances, yung mga fully vaccinated healthcare workers din po natin na under isolation in extreme circumstances and weighing the risks and benefits, pwede rin pong ma-shorten ang kanilang isolation protocols. But the Department of Health will be coming up with specific protocols kung paano natin ma-implement yan. Then the next page, letter B, yung home isolation, as mentioned kanina, Mr. President, yung home isolation ng mga COVID-19 confirmed individuals na asymptomatic, mild or moderate disease, and home quarantine for close contacts of suspect, probable, or confirmed COVID-19 cases shall be allowed kung conducive isolation. Again, the Department of Health will be releasing strict protocols para ma-implement po ito. This is the first resolution, and then the next resolution, please, tech team. Are you through? Yung resolution na lang po, Mr. President, on the alert levels. So ito po yung pinakabago na alert level for alert level 3 na in-escalate po natin as announced a while ago. Please go down to the dispositive position provision. Sa baba. Yeah po. Next page po. So under alert level 3 po, beginning January 9 up to January 15, 2022, ang Baguio City, ang Tagupan City, ang City of Santiago and Cagayan Province, ang Angeles City, ang Province of Bataan, ang Olongapo City, ang Province of Pampanga and the Province of Zambales, ang Province of Batangas and Lucena City, then Naga City,
Iloilo City, and Lapu-Lapu City. But again, Mr. President, sa Lapu-Lapu City, kailangan po ng immediate allocation ng additional dedicated beds for COVID-19. Lahat po ng other provinces, HUCs, and ICCs, including NCR, will maintain their current alert level classification, Mr. President. So that's the latest po from your interagency task force. Maraming salamat po, Mr. President. Thank you, Secretary Nograles. Kung wala na, si Justice Secretary. Very short, Mr. President. Nung last Tuesday during our cabinet meeting, IATF, you appealed to the religious sector, to the religious authorities na kung po pwede po na nilang ituloy yung mga religious mass gatherings this month, particularly yung Translasyon, celebration of Santo Niño, etc., etc. And although you have conveyed that message on air, you requested also me, in particular, to deliver personally to the hierarchy of the Catholic Church your plea or your request for the cancellation of these activities. So yesterday, Mr. President, I sought an audience with the Archbishop of Manila, and I conveyed your message personally. And Archbishop wanted to also deliver the message to you that he was very pleased and he was very happy that you have kept the lines of communication between the government and the Catholic Church open. He committed to cooperate in these matters pertaining to public health with the government. And he just requested, Mr. President, that it might be necessary for us to beef up the law enforcement units that will be deployed, more particularly on January 9, the day of the Feast of the Nazarene, because the Archbishop said that he may not be able to contain or control the huge number of devotees who might insist to come as close as possible to the Quiapo Church. And he also, so true enough, Mr. President, this morning, in accordance with his undertaking, he made a public statement to the Catholic followers, especially the devotees of the Nazarene. And he also further requested us if we could help disseminate his statement to the people who might not be reached by his public statement. So marami raw po kasi yan. We're talking about millions and millions of devotees. Yes. Baka hindi raw po makarating sa lahat ng kinaukulan yung kanyang panawagan. Kaya po humihiling ng tulong sa atin na kung pwedeng tumulong din po tayo na ma-disseminate yung kanyang panawagan sa mga followers ng Black Nazarene. Yun lamang po, Mr. President. Well, now everybody is also put on notice that the Roman Catholic Church has agreed to our suggestion that they forego the celebration. Walang procession sa Black Nazarene. God is always there. He's everywhere. You just pray for the country para matulungan ninyo. Kasi kung mag-congregate kayo, dagdagan ninyo ang problema. And it becomes a heavy burden on government. Ayaw naman namin magsita ng tao na sabihin, umalis ka dyan kasi ganon-ganon. That is not a pleasant job. So, spare us, mga kasama ko, yung Black Nazarene procession will not take place. God will understand. He knows the problem. So, magdasal na lang tayo. So, kung wala na, I will continue with the memorandum. We are reverting back to a stricter quarantine protocol to minimize mobility and exposure of the coronavirus.
Our minimum public health standards shall be strictly enforced, and violations shall be dealt with accordingly under the law, especially under Republic Act number 11332, or the mandatory reporting of notifiable diseases and health events in public health concern. To our countrymen, please follow persons in authority who are enforcing the restrictions and public standards. Must obey. Mandated na ito. Kailangan sumunod. Hindi lang sabihin kung gusto mo. Susunod kasi, I said, otherwise, you deal with the police or maybe the military on a long stretch. In local communities and barangays, your barangay official, including barangay tanods, are agents of a person in authority. Mali yung sinulat dito because they cannot be considered person. Only the barangay captain is a person in authority. It attaches to the position. No, yung mga barangay tanod pati barangay officials, ito yung ang pulis kasi ng barangay is the tanod. So ito, they become agents of a person in authority. Kagaya na rin sila ng mayor. Sa akin, tabla tayo ng title. So if you are appointed by the person in authority, you can become an agent of a person in authority. So kayong mga barangay tanod, trabaho talaga ninyo yan. Now, in progressive areas, yung allowance ninyo maganda man. I think you get a bigger share of the city's fund. Yun namang mga mahirap, tagalogin ko muna na tumulong na lang kayo, kusang loob na lang ninyo, nakikiusap ang gobyerno para tumulong at tatrabahuin niyo yung trabaho ninyo. Sa mga Bisaya, sunod mo sa gobyerno, sunod mo sa inyong barangay captain, kaya naa sila specific order, gikan nga rin sa taas, sa ako, padong sa ila, nga naa sila sa poder o ang tanang mga problema na ginatagaan og solusyon sa gobyerno, inyo pong tumanon in your local barangay. The Metro Manila Council and specific LGUs in NCR have resolved to limit the movement of persons who are unvaccinated. This will be enforced with much concern for public health, above all else. On this note, I appeal once again to our kababayan who are unvaccinated. Yan lagi ang problema. Kung unvaccinated ka, hindi sabihin na that you are being you're on a force talaga. Pinipilit ng gobyerno na talagang nasa bahay ka lang. That is a forced gesture of government. Either sumunod kayo o magkawatak-watak itong bayan kung magtigas ang ulo ninyo lahat. So, ito ay kung maglabas lamang kayo, punta na kayo doon sa, ano ba ninyo katakutan na lahat bang kami dito bakunado? Wala mang namatay. At least wala pa. Baka mauna ako. Pero nagpabakuna ako. Ngayon, kung hindi talaga you get reinfected or your antibodies is not as good as the others, malas lang. Lalo na mga senior citizens, kung makalakad ka pa, kindly, kung hindi,
pagkatapos ng araw, mayroon bago mag-uwi yung mga yung mga nagbibigay ng injections. You just request one of them to go to the place if the person is not in a position to matanda na. Pero kasi kung matanda, naman sabihin ng bata o matanda, lahat naman tinatamaan. Pero huwag kayong magpanik. Huwag kayong maalarma. Kasi nandiyan pa naman yung gobyerno. Ano ba naman ang... At kung yung iba nagbibigay ng medisina, do not, buy susubra-subra. Huwag mong ramihan kasi yung paracetamol is being used by almost everybody who are sick, and there are plenty of Filipinos who would need it. Most kindly be considerate and do not buy more than what you need. Wala total yung we're just asking yung mga kumpanya, they're asking for time to make the inventory again. Nagbibigay sila. Sabi ng mga drug companies, walang problema. Yung paracetamol is available. There's enough supply for everybody. We are a strong and resilient nation. And our bayanihan spirit and genuine malasakit, we can prevent another surge from happening. Alam mo, may awa naman ang Diyos. Wala lang kayo. I still believe na may sarili akong Diyos. My concept of my God, not necessarily yung mga reliyon. Sana makinig kayo sa amin. Total, para man ito sa lahat. Para sa lahat sa inyo. Para sa ating lahat. So, maraming salamat sa inyo pagkikinig. Club. Ayun, so mga kaibigan, napakinggan po natin, natunghayan natin yung pong ginawang Talk to the People, yung po yung pinakabagong balita, latest, na tungkol po dun pa rin sa pandemya na kinakaharap natin. So nilinaw naman ng mga eksperto ng ilang gabinete na madaling makahawa yung bagong Omicron, pero kung ikaw ay bakunado, lalo pa kung halimbawa ay may booster shot ka na, hindi mahawa ka man, hindi ganun kasibir, no? So mild lang. So kayang-kaya kahit na paracetamol, etc. So kaya yun ang importante, sinasabi ng Pangulo na yung hindi pa nababakunahan na magpabakuna na, at yung kinakailangan iba magpa-booster shot na, no? At narinig din natin na binigyan ng direktiba ng Pangulo ang mga barangay chairman, no, sa bawat LGU na not exactly na wag naman daw agad arestuhin, no, yung mga ayaw magpabakuna, kundi diplomasyahin, no, himukin, kumbinsihin na magpabakuna dahil para sa kalusugan din nila at para sa kanilang pamilya, no, yung pagpapabakuna. Nagtataka lang din ako, sa bagay, hindi pare-pareho ang katwiran ng mga tao, no? Meron pong ayaw magpabakuna, meron akong kakilala, katwiran niya, bata pa lang ako, katakot-takot na bakuna na meron ako So hindi na kailangan, kasi nga, nagsimula ho yan, yung mga lumabas sa social media noon, na yung pag nagpabakuna, may namamatay, etc. Yun, kaya ayaw nila magpabakuna.
Actually, may nakausap nga ho ako na yung kanyang asawa, nung binakunahan, namatay. Pero, yung pala may cause na, yung pala siya high blood, siya pala ganito. So, hindi sinasabi doon sa nagbibigay ng vaccine na siya may gantong karamdaman. Nilinaw naman, di ba, nung una, na kung ikaw may sakit, may ganito, sabihin mo sa vaccine na ito sakit mo or what, di ba? Hindi, kasi ang nangyari, noong palang time daw na yun, kwento sa akin mismo ng asawa, na noong time na nagpabakuna ay mataas ang kanyang hypertension, ang kanyang BP, at nakainom pa rin nung kinagabihan, so hindi sinabi, ayun. Kaya pagka sa kanya, yun, patay. Okay mga kaibigan, alas 7:31 na po ng gabi, Philippine Standard Time. Abay, pasamantala, yan muna ang ating tinungay sa inyo ngayong araw ng Biyernes, ika-7 po ng buwan ng Enero, taong 2022. Napakabilis ng oras, ano? Okay, bago tayo magtapos mga kaibigan, muli maraming salamat sa ating mga katropa, kina Kuya Daga Rodrigo na lalawig ng Rizal, kay Maring Chris Torres na panay pagpapaganda para pag-uwi ni kumpare ayos na ika yan. At ganun din kay Barangay Kagawad Sanidad at Pineda po ng Tugatog Malabon, at syempre kay Kagawad Betong Gamayaw at kay Ma'am Lorna Buhalog Ligon ng Barangay Bayan-Bayan nandyan sa Malabon, at kay Bambo Garcia ng Grupong Puwersa ng Barangay Tugatog dyan sa Malabon, at sino pa ba? Si Miss Beverly Imperial po na nasa Hong Kong. Ayan. At yun din si Kuyang Romel Martinez, yung katropa nating LMT, no? At yun yung kanya mga kasama na sina Ma'am Jackie Adahar, Ma'am Linda Villagosa, Ma'am Digna Kahulugan, Sir Jebren Sibug, at Sir Jojo Revilla, Sir Haji Crespo. Ayun. At yun din si Tio Edgardo Lopez, dyan po sa Siniluan, Laguna. Maraming salamat. Magandang gabi, Tio Eddie. At ngayon din kay Boss Bal Leonardo, no, na nag-birthday. No? Happy birthday, Boss Bal. At kay Kuya Ricky Del Rosario. Ayan, maraming salamat din. At syempre, yun din kaibigan natin kagawad ng Barangay Tugatog, si Kagawad Nestor Rosita, at yung ating boss, dyan po sa CSU Malabon, si Boss Ferdy Soko, na kagagaling lang na Matabungkay. Tama ba, Matabungkay, boss? At syempre si Bro Enteng Diaz sa Barangay Tagalag, dyan sa Valenzuela City, ng grupong Rescue Rangers on the Road. Pero maraming grupo to Hindi lang yung Rescue Rangers, marami. At yun din yung ating online na ranista, yung ating host ng online na ranista, si Randel Villados. Ayan, sino ba? May nakakalimutan pa tayo wala na. Oo, kumpleto na. Okay. So mga kaibigan, siguro bukas sa ating Dalaw Barangay, pipilitin natin may makakusap tayong isang barangay official, no? Tatanong tayo. Tulad niya, napapanahon, no? Kung sa kanilang barangay ba, meron pa silang hindi nababakunahan, at ito ba'y tinry na nila kumbinsihin na based doon sa direktiba ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Okay, muli mga kaibigan, ako po yung naging kasama, kadyaming, kakosa, katropa, dito po sa programang Talakayin, Rebisahin, Opinyon Palawakin, Aksyonan, Tropa, Rosel Lopez. Magsama-sama po tayo bukas para sa atin namang Dalaw Barangay. At nakasama rin natin sa technical side, si Joshua Sumulat Baltao. Magandang gabi, Pilipinas, at mapayapang magdamag. Hanap mo ba ay Unwind Ventures? Tara nang mamangha sa mga tanawin. Ano man ang iyong travel goals? Dadalhin namin kayo. Sa Unwind Ventures at Saya. Dito lang sa Wow Biyahe.
Kaya wow, di ba? Abangan dito lang sa Millennial Online TV. Ikaw ba'y nag-iisa? Nalulungkot? Dahil iniwan at ipinagpalit? Niloko ng iyong minamahal? Kung ngayon, i-type sa inyong mga cellphone, Facebook o YouTube man ang Millennial Online TV. Dahil nasa Millennial Online TV na ang online haralista ng bagong milenyo, si Randel Villados. Naninigas ang aking katawan kapag umikot ng plaka. At haharanahin kayo ni Randel ng iba't ibang awitin para maibsan ang inyong inip at kalungkutan kahit nasaan man kayo. Hanggang sa tumanda. Come on! Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. At pwede rin kayong makiduet kay Randel tuwing Sabado ng hapon. Tutok na! Tawag na mga milenyo! Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Barangay, pangunahing unit ng pamahalaan lokal kung saan dito pinag-uusapan ang bawat sigalon ng mga residente ng bawat barangay. Dito rin pinag-uusapan ng mga piling halal na opisyal na barangay ang mga proyekto para sa kanilang barangay. Kumustahin natin ang panunungkulan ni Kapitan dito sa Dama Barangay sa Millennial Online TV Worldwide, ang katropa ng bawat barangay. Ating tinatapos ang ating pagpupulong. Maraming salamat po sa inyong pagdalo at tapos na po ang ating session. Enjoy na po tayo. Ayos mo bang guminhawa ang iyong pakiramdam? Kung ikaw ay may sipon, ubo, lagnat at iba pang nararamdaman, lalo na ang sakit ng katawan, narito na ang Yasmag Magnesium Therapy Oil. Ang Yasmag Magnesium Therapy Oil ay nakatutulong na ibsan ang iyong nararamdaman sa pamamagitan ng pagpahid sa apektadong parte ng katawan, gaya ng noo, balikat, tuhod at kung anuman ang masakit na parte ng iyong katawan. Panoorin ang mga testimonials ng gumamit ng Yasmag. Yan po, ginagamit niya. Siya po ay isa sa aking mga testimony. Ako, si Destino Francisco, ay gumagamit ng Yasmag na siyang nakapagpalakad sa akin. Kaya kayo, mga kaibigan ko at kakilala, ay pinapayuhan kong gumamit ng product na ito. Isa sa ating testimony, ikukwento po niya sa inyo yung kanyang result nung siya ay 1 linggo nang nilalagnat at giniginaw ng hihina. Hi, ako po si Rina Liliantos, 29 years old, taga Sariaya, Quezon po. Nangyari po sa akin, itong mga nakaraang araw po ay hindi ko po maintindihan yung pakiramdam ko, gawa pong ang sakit po sobra ng likod ko, nilalagnat ako, tapos po ay hindi lang po 1 linggo ang nararamdaman ko. Simula po nung July 30 hanggang itong araw, hanggang nung mga nakaraang araw. Yun lang po, nawala lang po ng dahil sa magnesium. Paano ginawa mo? Ang ginawa lang po sa akin ay pinahinaplas po sa akin likod kung saang parte ng katawan ang masakit. Tapos po ay hinilot lang po ako. At hanggang po pagpawisan ako sa pagkahilot na may magnesium.
Ayun lang po, sunod-sunod po ang paglagay kung saan banda ang may masakit. At yun po, yun nga po, ilang araw lang sa paggamit yun ng magnesium, ako mismo, sarili ko, ramdam ko ang pagbabago sa aking katawan. Dahil po simula nga po nung July 30 hanggang itong itong mga nakaraang araw lang, hindi ako halos makatayo dahil sa sobrang sakit ng aking likod. Ako po si Leslie. First time ko po mag-try nitong Yasmag Magnesium Therapy. Ang una ko pong naramdaman ang bango niya sa ang bango niya lang hapin, nakaka-relax ng katawan, and then yung sakit na iniinda ko sa puso, yung sakit-sakit, wala naman ako sakit sa puso, pero yung mga kirot-kirot nawala niya, instant nawala, na tagal ko nang iniinda. And then hindi siya malagkit ipahid. Binaigting, binalakas ang bagong news online TV ng bagong milenyo. Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Mga katropa, ako po si Randel Villados, ang online naranista ng bagong milenyo ng Millennial Online TV, na nag-aanyaya sa inyo na makikanta, makisaya, at tumutok sa lahat ng programa ng Millennial Online TV. I-type lamang sa inyong Facebook at YouTube ang Millennial Online TV. Nood na mga katropa! Ako inyong lingkod, Rosel Lopez, ang inyong katropa, ang inyong kabarangay dito sa Millennial Online TV. Abangan ang ating mga kaganapan dito sa ating bansa at abangan din ang panunungkol ni Kapitan sa ating Dalaw Barangay. Paano nyo kami mapapanood? I-type lamang sa inyong mga cellphone, sa inyong Facebook at YouTube, ang Millennial Online TV. Ano pa hinihintay nyo mga katropa? Like, subscribe, at share na. Okay mga katropa? Mga katropa, ako po si Gazi Sarip, ang inyong tagapaghatid ng balita sa bagong milenyo, na nag-aanyaya sa inyo na tunghayan ang aking mga pag-uulat at tumutok sa lahat ng programa dito sa Millennial Online TV. I-type lamang sa inyong Facebook at YouTube ang Millennial Online TV. Nood na mga katropa! Binaigting, binalakas ang bagong news online TV ng bagong milenyo. Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Now, Talakayin, revisahin, opinyon, halawaki, aksyonan. Kasama si Rosel Lopez, ang inyong katropa, dito lang sa Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalik. Binaigting, binalakas ang bagong news online TV ng bagong milenyo. Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, telas ng sinakalan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, kuya ka ng magiting,
ikaw bagaw ay hinatang tulakaw sa paglayang minamahal. Ang isa kang matawad mo'y tagumpay na nagtitindig. Ang bituin at karoon niya kailan ang may di magtitindig. Luman ang araw ng walhagit pagsinta, mo'y langit sa piling ko. Ang ligaya na pagkay mga akin, ang mamatay ng dahil sa'yo. Sa lahat ng bumubuo ng Millennial Online TV at sa lahat po ng sumusuporta, maraming salamat po. Millennial Online TV is now signing off.